Amen. Good morning, church! Morning. Tayo pong lahat ay tumayo. Yan, we acknowledge po ang presence po ng ating mga satellite churches sa Parañaque at sa Sagana po. Tayo pong lahat ay umikot at batiin po natin ating mga kapatid. Alam ko po na-miss natin ang isa't isa. Kamustahin po natin ang bawat isa. Amen. We live in this family God has given us. I love this family. We live in this family God has given us. And we are called to be a wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. I love this family. We live in this family God has given us. I love this family. God has given us. And we are called to be a wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. And we are called to be a wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. Amen. Muli sa mapagpalang umaga po sa bawat isa. So, sa mga oras po na to, muli po natin ihanda ang ating mga puso, ating mga espiritu as we worship the name of Jesus. Sa umaga pong ito, let's express how much we love our Lord. Ano man yung sitwasyon natin sa buhay, lagi nating sabihin sa ating Panginoon kung gaano natin siya kamahal. So let's just worship Him in spirit and in truth. In moments like this, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like this, I lift up my hand. I lift up my hands to the Lord. Sing, I love you, Lord. Sing it out, love you, Lord. Sing it out, love you, Lord. Sing, I love you, Lord. Sing. Sing a love song. In moments like this, I lift up my hands. I lift up my hands to you. Once again,
moments like this. In moments like this, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like this, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord. Sing, I love you, Lord. Sing it, I love you, Lord. Sing it, I love you. Sing, I love you, Lord. Sing it, I love you, Lord. I love you. Sing, I love you. Sing it, I love you, Lord. Sing it, I love. We love you, Lord. We love you. Sing it, I love you, Lord. I love. Sabi mo sa Panginoon, gaano mo siya kamahal. Sing it, I love you, Lord. Sing it, I love. Come on, worship the name. Sing, I love you. I love you, Lord. For the last time, church, sing, I love you, Lord. Sing, I love you, Lord. Sing it, I love. Oh, we love you, Lord. Sing it, I love you, Lord. I love you. Yes, Lord. Hallelujah. We worship you, Lord. We glorify your name, Jesus, our King of Kings, name above all names. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito, Ama. Patuloy ka naming itinataas sa lugar na ito, Panginoon. Salamat po, Panginoon, Lord, sa panibagong buhay, kalakasan, hininga na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Kulang pa, Panginoon, ang sasambitin ng aming labi para ikaw ay aming pasalamatan. Kaya sa umagang ito, Panginoon, dalangin po namin ang inyong pagsama at pagkilos mo, Panginoon, sa aming kalagitnaan. Wala pong ibang itataas, Panginoon, sa oras na ito, kundi ang pangalan mo lamang, Panginoong Yesus, siya nang nagbigay sa amin ng aming buhay. Pagpalain mo po, Ama, ang gawain na ito, Panginoon. Ikaw po, Panginoon, ang patuloy na manahan at maghari sa lugar na ito. Inaanyayahan po namin ang inyong banal na Espiritu sa oras na ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, I pray in the mighty name of Jesus. Itago mo po, Panginoon, ang inyong lingkod na inyong gagamitin sa umagang ito. Kayo po ang patuloy na kumilos sa kanyang buhay, Panginoon. Dalangin din po namin sa mga kapatiran po namin na narito, Panginoong Yesus. Buksan ang kanilang puso, buksan ang kanilang kaisipan na maunawaan nila ang kalagahan ng inyong banal na salita. I pray po, Panginoon, ikaw po, Panginoon, ang patuloy na kumilos sa aming kalagitnaan.
Huwag mo pong hayaan, Panginoon, na uwi ang bawat isa mamaya na hindi namin, Panginoon, maranasan ang inyong presensya, Panginoon. Hallelujah. Kaya, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon, wala kaming gawin kundi, Panginoon, ibalik sa inyo ang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat sa pangalan mo, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kaya sa inyo, Panginoon, namin, Panginoon, ibalik sa inyo ang pasasalamat. In Jesus' name we pray. Amen, amen. Amen. Good morning! Muli sabihin natin sa ating katabi, good morning! Isang mapagpalang umaga sa likod naman. Good morning! Amen. Tayo po ba ay lahat ay gising na? Tayo po ba ay may lakas ng magpuri sa ating Diyos na buhay? Amen. Tayo po bang lahat ay meron pang hininga? Lahat ng may hininga sumigaw ng hallelujah! Mas malakas! Hallelujah! Amen. So umaga pong ito, sama-sama po tayo magpupuri sa ating Diyos na buhay. Sabi po natin tayo po ay humihinga. Sabi po sa salita ng Diyos, lahat ng mahininga ay magpuri sa ating Panginoon. Amen? Amen. Palakpak po natin ating kamay para sa ating Panginoon. Let everything have its praise. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything have its praise. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. I praise in the valley. Praise in the mountain. Come on, let's praise the name. I praise when I'm sure. Praise when I'm doubting. I praise when I'm numbered. I praise around it. 'Cause praise is the water my enemies drowning. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Oh, my soul, sing praise. Praise the Lord. Oh, my soul. I praise when I'm feeling. Praise when I don't. I praise 'cause I know you're still in control. 'Cause my praise is a weapon. It's more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, as long as I'm breathing, I've got a reason to praise. Come on, praise the name. Oh, my soul, sing praise. Be quiet, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Sing praise, praise the Lord. Oh, my soul. I praise when I'm feeling, praise when I don't. Come on, let's praise. I praise 'cause I know you're still in control. Oh, 'cause my praise is a weapon. It's more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. Lahat na may hininga, say, as long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Oh, my, everybody praise the Lord. Praise. I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? Sing praise, praise the Lord, oh my soul. Hey!
Oh. Come on, let's declare. I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. I praise 'cause you reign, say, praise 'cause you rose and defeated the grave. Everybody sing, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody. Come on, let's praise. I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. Oh, we praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. Praise. Come on, lift up your praise. Oh, my soul. Everybody praise the Lord. Praise the Lord. Oh, my soul. Hey, praise. Praise the Lord. Oh, my. Everybody sing praise. Praise the Lord. Oh, my soul. I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. Yes, Lord. How could I keep it? I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. Say, how could I keep it? I won't. Hey, I won't be quiet. My God is alive. Woo. How could I keep it inside? Sing praise. Praise the Lord. Oh, my soul. Come on, sing praise. Praise the Lord, oh my soul. Say, let everything that is breath praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that is breath praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that is breath come on, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Come on, hey, hey, hey. You move the mountains, told the wind and waves be still. You cast out demons and bid the empty soul be filled. And now there's breakthrough, and now there's freedom in your name. You gave us power, thank God, and the keys to do this same. You hold redemption, made accusers drop the stones. You showed us mercy with your mighty miracles. And now there's breakthrough, there is breakthrough. Now there's freedom in your name. You gave us power and the keys to do the same. Now we proclaim Jesus' name. Walls fall down in Jesus' name. Strongholds break in Jesus' name. Amen. We are healed. We are healed. Jesus' name. There are miracles. Jesus' name. Pour them out. Jesus' name. Amen. You crushed the darkness, made a fool of death and grave. Oh, King Jesus, you make royals out of slaves. And now there's breakthrough, now there's freedom in your name. You gave us power and the keys to do this thing. Now we proclaim Jesus' name.
are miracles in Jesus' name. Pour them out, Jesus' name. Amen. Say, whoa. Come on, lift up your voice and praise the name of Jesus. God, we echo your authority. Oh, we echo your authority. Say, God, we echo your victory. Say, God, we echo your authority. God, we echo your victory. Now we proclaim Jesus' name. Walls fall down. Come on, let's declare. Strongholds break in the name of Jesus. Amen. We are healed. We are healed. Jesus' name. There are miracles. Jesus' name. Pour them out. Jesus' name. Amen. Oh, say, we proclaim in Jesus' name. Walls fall down. Jesus' name. Strongholds break. Jesus' name. Amen. Oh, we are healed. We are healed. Jesus' name. Our miracles. Jesus' name. Pour them out. Jesus' name. Amen. Oh, oh, for the last time, come on, lift up your voice and sing, Lord, we echo your authority, authority. Oh, shout your praise. Oh, we shout your praise. Shout your praise. Echo your faith. For the last time, church, sing, oh, God, we echo your authority. God, we echo your victory. Come on, praise the name of the Lord. Oh, we give you glory. We echo your victory. We echo your authority. Oh, we thank you, we thank you, we thank you for your presence. Oh, we proclaim your name, Jesus. Thank you for the healing. Thank you for the breakthrough. Oh, we worship your name. We glorify your name. Oh, yes, Jesus. Lord, maraming salamat sa iyong mga pangako sa bawat isa sa amin, O Diyos. Lord, patuloy namin dinideklara sa aming mga buhay na lahat ng iyong mga pangako sa bawat isa sa amin, you will fulfill every promises that you have made in our lives. Lord, sa umagang ito, patuloy ka namin aawitan, patuloy ka namin pupurihin, Panginoon. Salamat sa araw.
kaibigang tapat at sandigan. Sa'yo namulat kapayapaan, kabutihan, di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay, sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak, nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, ako'y lumalapit sa iyong kagandahan, walang alinlangan. Ikaw ang pag-ibig, kapahingahan, walang hanggan. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay, sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak, mga pangako mo, nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay, sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Salamat! Mga pangako mo, taglay nito'y galak, nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Oh, hindi kayang sukatin, Panginoon. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay, sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak, nananatili ang labis na pangako mo, Diyos. Mga pangako mo, purihin ka, liwanag at gabay, sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak, nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay, sa bawat
sandali, Sabihin mo sa may Diyos. pag-asa't kanluran. Lord, yung mga pangako sa amin, Panginoon. Mga pangako mo, taglay nito'y galang. Oh, yes. Mananatili ang labis na kalakasan. Sa huling pagkakataon, sabihin natin, mga pangako mo, liwanag at kapal. Salamat sa bawat sandali, may pag-asa't kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang. nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo. A thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. Come on, sing a song. And all who've gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. 'Cause your name is the highest. Your name is the greatest. Your name We'll lift up the name of Jesus. stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, Holy, all creations cry. we sing holy, Holy, you are lifted high. Holy, oh yes, Lord. holy forever. If you've been forgiven, if you've been redeemed, we sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, and if you bear His name, we sing the song forever to the Lamb. Oh, we sing this song forever and amen. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy, holy forever. Your people sing, holy, to the King of Kings. Holy, you will always be. Sing holy forever, holy forever. Oh, your people sing, and the angels cry. Holy, all creation's God. Holy, you are lifted high. Lift your name. Sing holy, holy forever. Your people sing holy, holy, to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. 'Cause your name, oh your name Your name is
is the highest. Your name Come on, let's is the declare. greatest. Oh, His Your name stands above them all. All thrones in dominion, all powers and position. Your name stands above them all. Sing your name. Your name Sing it the louder. highest. Your name Oh, your name, is the Jesus. greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and position. Your name stands above them all. And the angels cry, holy. Come on, lift up your voice. Creations Lift up your worship. holy. Cry out to Him. You are lifted high. Sing, you are holy, Lord. Holy forever. Hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Sing holy, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing. Oh, hear us, Lord, The King of Kings. holy, you will always be. Holy, holy, holy forever. You're the name above all names. You are worthy of our praise. And my heart will sing how great is our God. You're the name above all. Come on, lift up the name. Lift up the name. You are worthy of our praise. And my heart will sing how great is our God. Come on, sing it, church. Lift the name. You're the name above all names. There is no other name. You are worthy of our praise. And my heart will sing how great is our God. You're the name. Above all names. Come on, worship the name of Jesus. You are worthy of all praise. Worship Him. And my heart will sing how great You are great. is our God. Oh, your name is above all names. You're the name above all names. Oh, yes. You are worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Palapakan po natin ang Panginoon. Yes, Lord. How great is our God. Your name is above all names. Jesus, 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 the name above all names. Hallelujah. Hallelujah. Let us pray.
Father God, we thank you, Lord, for your presence. We thank you, Lord, for the clouds of glory. Thank you, Lord, for this wonderful day that you've given unto us. Lord, we are here to honor you, to exalt your name. Lord, we ask, oh God, to continue to move the power of the Holy Spirit in our midst. Lord, we promise that your holy name be exalted, be magnified. We must decrease, but Jesus must increase. Thank you, Lord. We honor you, Father. We bless your name. We glorify your name. In Jesus' name, this we pray. Everybody says, Amen. Malakas na palakpak sa Panginoon. Hallelujah. Maupo na po ang lahat. Amen. Sige. Before we proceed to our message this morning, may I call all our children. Sige po, lahat ng mga bata, please come forward. At ipag-pray po natin ang ating mga anak, ang mga bata. Sabi ng Proverbs chapter 22 verse 6, children, ang mga bata daw po ay dapat natin palakihin, no, sa salita ng Diyos dahil sila po yung mga regalo ng Panginoon. Sa mga parents, sila po yung very precious kay Lord, no? Mahal na mahal po ng Diyos ang mga bata. Minsan sa Mark chapter 10 verse 13 to 16, dala-dala ng mga parents yung mga anak nila nilapit kay Jesus. At ang reason ng mga parents, gusto nilang mapatungan ng kamay ng Panginoong Hesus yung mga anak para ma-bless. At nakita ito ng mga disipulo, pinigilan ang mga parents na huwag ilapit ang bata. Sabi ni Lord, huwag niyong pabayaang ilapit sa akin ng mga bata. Kung nais niyong pagharian kayo ng Diyos, tumulad kayo sa mga bata. No? Ba, yung mga anak natin ay dahil nga bata, wala silang iniisip kundi basta't may need sila, meron silang gustong hingin sa parents. Dahil bata, talagang lapit na lapit sa kanila mga parents. No? Hihingi ng gusto nila. No? So kaya sabi ni Lord, tumulad kayo sa mga bata. No? Ayan, okay. Let us stretch our hands sa mga bata pong ito. Father God in heaven, in the name of Jesus, Lord, let your glory surround these children, O God, and that someday you will raise up, Lord, sa mga batang ito ng isang teacher, engineer, evangelist, pastor, prophet, O God, Lord, preacher of your word, O God, kung hindi ka pa darating, Panginoon, I pray, Lord, release your wisdom sa mga batang ito, even the knowledge, Lord, your protection and guidance habang sila'y lumalaki. We entrust their lives unto you, Lord God, at lumaki silang may banal na takot sa iyo. Lord, I release your blessing sa mga bata pong ito at gamitin mo po sila for your glory alone. May your presence be with them forever and ever in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. And I declare, Lord, na walang magkakasakit sa kanila. Dinideklara ko na sila'y malalakas, malulusog, matatalino, mahuhusay, at mag-excel sa pag-aaral. Lord, I release, oh God, your blessing, your favor sa mga bata pong itong in the name of Jesus. Lord, salamat po. Pagpalain niyo po ang mga batang ito, Lord, in the name of Jesus. Lord, salamat po. We thank you, Lord. We honor you sapagkat ang mga batang ito ay mahal na mahal mo, oh God. Thank you, Lord. Release your blessing, your grace, in Jesus' name, Lord. Thank you, Lord, for the wisdom, for the strength. May your kingdom come, may your will be done. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Palapakan natin si Lord. Amen. O, lakad na. Sa tabi lang. Sa tabi. God bless you all. Amen. Gusto po natin i-welcome ang ating pong mga first-timer. Meron po bang first time na ngayon lamang po nakadalo? Ayan. Okay. Si Paul John Rolda. Paul, pwedeng tumayo? Ayan. Palapakan natin si Lord sa kanyang buhay. And Billy Joel Rasa. Sir. Good morning. Mary Joy Belosis. Ayan, palapakan natin ang Panginoon. Joel, J-Y-O-E-L, Leia Baguna. Ayan, asan siya? Ayan, welcome. Nandito kayo ngayon sa Jesus Be Lifted Up Church. It is a non-sectarian full gospel Christian ministry.
Ano man ang ating sekta, lumaki tayong lahat na Catholic, kung may Mormons, Sabadista, Iglesia, ay hindi natin pag-usapan ng reliyon. Ang bawat isa ay very much welcome dito po sa gawain na ito. Non-sectarian, wala tayong dinadala anumang sekta o reliyon. Ang ating itinataas dito ay ang pangalan ng Panginoong Hesus, katulad ng mga inawit natin. Siya lamang ang itinataas at pinaparangalan natin sa lugar na ito. So kaya welcome po ang bawat isa na dumalo rito at makinig ng salita ng Panginoon. Ayan, ano po? Amen. At mamaya na po natin sila ipagpe-pray. Ano po? Amen. At gusto po nating i-recite ng bawat isa atin yung ating mission, vision, and core value sapagkat sabi ng Proverbs chapter 29 verse 18, people without vision will perish. People without revelation. Pag wala kang revelation sa buhay, wala kang pangitain at pananaw sa buhay, napapahamak ang tao. Kaya mahalaga po ito. Bawat eskwelahan, bawat opisina, bawat sektor o kumpanya, may kanya-kanya pong vision niya. Kasi doon tumatakbo at lumalakad sila doon sa vision and mission nila. Especially ang church natin. Basahin po natin, i-recite natin. Our mission statement is to lift up the name of Jesus and to preach the gospel of the kingdom of the nations to the nation and proclaiming that He is the only way, Jesus is the only way, the truth and the life, and no one come to the Father but by Him except by Him. Ayan po, yung mission natin. At ang vision natin is a faithful church motivated to live victoriously and as the light of this world through the first love to our Lord Jesus Christ. Yan. So yan po yung vision natin. Ano? Kaya nga po, tayo po ay minomotivate bilang isang iglesia o mananampalataya ng Panginoon na mabuhay ng matagumpay. Wala pong talunan. Amen. And as a light, bilang liwanag ng mundong ito sa pamamagitan ng ating unang pag-ibig sa ating Panginoong Jesucristo. Ayan po, no? Ang ating core values, basahin natin, love God above all. Mark chapter 12 verse 30 and Deuteronomy chapter 6 verse 5. Nandiyan po yan na mahalin natin ang Diyos higit sa lahat ng bagay. Amen. Pangalawa, love your neighbor as yourself. Mark 12:31. Yan po ang utos ng Panginoon na mahalin mo ang kapwa mo tulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Ano po? Sunod. Faithfulness. No? Tayo po ay maging faithful in all aspect of our lives. Mahalaga po yan. Matthew 25 verse 31 and Daniel 3:17, 18. At ang pang-apat, integrity. Mahalaga po yan sa buhay ng tao. Yung meron kang integridad, meron kang dangal, no? sa iyong sarili. Kaya nga, praise God, purihin po ang Panginoon. Sino po dito ang gusto na maging disiplinado ka sa sarili mo? Gusto niyo po ba maging disiplinado kayo? Taas ang kamay. Pwede po? Ayan, sisimulan po natin ito. Sabi ni John Maxwell, if you want to discipline other people, first thing first, you must discipline yourself. At sisimulan po natin ito sa ating church. At sa bawat isa sa atin, ano po ibig ko sabihin? Sisimulan natin next Sunday. Ano po? Tinuro po sa akin, matin po kami ng seminar last week sa Evergreen Hotel, Aberdeen, sa Quezon Ab. Sa pangunguna po ni Bishop Dante Veluz. Isang tinuro po ni Lord sa akin doon, ang umatin po doon, may mga bishops, saka mga pastor, almost 500. Lahat po kami, may instruction si bishop na lahat ng papasok na pastor, para maging attentive sila at makapakinig sila doon sa mensahe ng speaker, lahat ng cellphone iiwan doon sa pagpasok ng gate. Tapos may plastic yun, merong masking tape, lalagyan ng pentel pen, pangalan, nakapaloob doon sa plastic, nakahile-hilera yun. O di kaya by surname, no? Nandun po yun. So paglabas mo, iaabot sa iyo. Upang na-bless yung speaker, very silent, walang magulo, naka-quote lahat, pati babae, tahimik, lahat nakapokus, nakikinig. Kasi na-bless po talaga siya kasi madalas, yung mga dumadalo sa ganyang conference, may nagte-text, may tumawag,
nawawala na yung focus doon sa nakikinig, no? Lord, gagawin ko ito sa aming church. Gusto niyo po ba yon? Amen? Kaya sisimulan po natin sa Sunday. Ano po, lahat ng papasok dito, mamaya sa meeting ng ating mga leaders, workers, mag-a-appoint ako ng tao nating dyan. Lahat po, walang exempted. Maliban sa talagang nangangailangan, halimbawa sa technical, kailangan yon dahil yung mga monitoring, ano pa man, upang sa ganon, lahat tayo nakapokus. Kasi, pansinin nyo, maraming simbahan, kahit dito lang sa atin. Noong nagtuturo yung pastor, yung pastora, maya-maya may tinext, may mensaheng ganito, mayroong tumawag, na di-disturb tayo. No? Kaya sisimulan po natin ito. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? At ito po ay isang, masasabi nating isang instruction na magbibigay sa atin na kapag sinunod natin, tayo rin na magbe-benefits. No? Tayo rin ang makakatanggap ng benepisyo dahil para sa oras ng there's a time for everything, ang sabi ng Ecclesiastes chapter 3. May oras, may panahon sa lahat ng bagay. Kaya panahon ng pakikinig ng salita ng Diyos, panahon ng pagsamba, pagpupuri, panahon ng pagte-text, pagtawag, pero yung nandito tayo sa loob ng church, panahon niya ng pakikinig ng aral ng Diyos. Amen po ba? Kaya sisimulan natin sa Sunday. Amen po. Palapakan natin ang Panginoon. Isa pa po, mahalaga po ito. No? Dahil ang mga cellphone natin next week, nasa labas, lahat po walang exempted, magdadala po ang bawat isa sa atin ng hard Bible. No? Gusto niyo po ba yon? Kasi nga, dahil nasa cellphone ko yung Bible eh. Cellphone yan, hindi Bible yan. Although na-upload natin, magagamit mo yan pag nasa ibang lugar ka. Pero during worship time, kailangan po natin mag-produce. Kasi bakit? Nakakabili tayo ng 70,000 na cellphone na iPhone 14, 15, no? Marami sa inyo may iPhone, no? Nakakabili tayo ng 6,000 plus, 12,000 plus, 20,000 plus na cellphone. Pero Bible hindi tayo makabili, no? Na halagang 1,000 lang o 500, no? So kaya next week po, lahat ng papasok, walang exempted, may daladalang Bible. Pati mga bata, meron tayo diyang Bible na maliliit eh, na Tagalog, bigyan ng mga bata. Okay po ba yon? Amen? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Pag sinabi, sorry po, nalimutan ko, umuwi ka. Kunin mo kung nalimutan mo. No? Yan ay part ng discipline natin. No? Praise God. Maging example tayo, kung gusto natin madisiplina ang ibang tao, sa atin ito dapat magsimula. No? Amen po. Okay. Dumako na po tayo sa ating pag-aaral salita ng Diyos. Buksan natin ang ating mga Bible sa Ecclesiastes chapter 5, verses 1 to 9. O 1 to 7. Henry, may sinend ako sa iyo. Andiyan, Tagalog. No? Okay. Last month po, this year, ang message ni Lord sa atin na ibinigay ay yung text nating Ezekiel chapter 12, verse 28. No po? No, ang sabi roon, the Lord said, no? Tell them, sabihin mo sa kanila, Prophet Ezekiel, sabihin mo sa mga Israelita, no? My word that I will speak unto them will not delayed anymore. Hindi na magtatagal. Hindi na madedelay ang mga pangako ko, ang mga salita kong sinabi sa kanila, but it will be fulfilled. Ito'y matutupad na, no? Kaya yung awit natin kaninang Tagalog, no? Sabi ron, mga pangako mo, no? Panghahawakan ko, no? Gabay ko at lakas at liwanag. Kaya doon tayo sa pangako ng Diyos. God has a promise to each and every one that He will fulfill all His promises to each and every one. Amen po ba? Tutuparin ni Lord yung mga promises niya sa buhay natin. That one day, we will experience an abundant life, a prosperous life, dahil matagal na natin dinideklara na ang Pilipinas, alam nyo, marami pong mga maging presidente sa ibang bansa, no? Dinideklara nila at sinasabi nila na ang pinakamayaman sa buong mundo ay ang Pilipinas. Naniniwala po ba kayo doon? At may isang prophet, si Prophet Giles, no? Nag-prophecy siya kamakailan that this year 2024 is the year of wealth transfer. No? Yung kayamanan, itatransfer po yan sa mga mananampalataya, sa mga anak ng Diyos. Kaya magugulat kayo one day, no? Magugulat ka, meron kang
5 million pesos, 7 million pesos, no? May himalaan Diyos, amen po ba? No? May niluluto ngayon sa kaharian ng Diyos at paglutong-luto na yon, praise God, bababa lahat sa atin yon. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Amen. Purihin po ang Panginoon. Okay, let us read Ecclesiastes chapter 5 verses 1 to 7. Basahin ko po sa Tagalog. Ayan. Ecclesiastes 5, 1 to 7. Mag-ingat kayo sa pagpasok sa bahay ng Diyos. Ayan. Mag-ingat daw pagpapasok tayo sa bahay ng Diyos. Verse 1, Ang pagsunod ay mabuti kaysa handog ng isang mangmang, sapagat hindi alam ng mangmang kung ano ang mabutit masama. Verse 2, Huwag kang pabigla-bigla sa pananalangin. Isipin mo munang mabuti ang ipapangako mo sa Kanya. Sapagkat nasa langit siya at ikaw ay nasa lupa. Mag-ingat ka sa pagsasalita. 3. Ang panaginip ay bunga ng maraming alalahanin. Habang dumarami ang iyong sinasabi, lalong nanganganib na makapagsabi ka ng kamangmangan. Verse 4. Kung mangangako ka sa Diyos, tuparin mo ito agad. Hindi siya nalulugod sa taong mangmang, kaya tuparin mo ang iyong pangako sa Kanya. Mabuti pang huwag ka ng mangako kaysa mangangako at hindi mo tutuparin. Huwag mong pababayaan magkasala ka dahil sa iyong pananalita. Mangangako ka at pagkatapos ay babawiin mo. Sa ganyan galit na galit ang Diyos. Kung magkagayon, hindi ka niya pagpapalain sa anumang iyong ginagawa. Verse 7. Kaya gaano man kadalas ang iyong panaginip, gaano man karami ang walang kabuluhan mong salita at gawa, magkaroon ka ng takot sa Diyos. Amen. Sa English po, maganda ito. No? Gusto kong doon tayo sa verse 4 and 5. When you make a vow to God, do not delay to pay it. Pag may pinangako ka sa Diyos, wag mong hayang ito'y magtagal. No? Kundi ano sabi? For He has no pleasure in fools. Hindi siya nalulugod sa taong mangmang. Pay what you have vowed. Tuparin mo ang iyong pinangako. Better not to vow than to vow and not to pay it or not pay. Mas mabuti pang huwag kang mangako, tapos nangako ka pero hindi mo tutuparin. No po. Ang theme po natin ngayon is about fulfill your vow. No? Tuparin ang iyong pangako. Ayan. No? Kanino ka nangako? Nangako tayo sa Diyos, sa kapwa, kapatid, kaibigan, kamag-anak, meron tayong mga pinapangako. Pero yung mga pangakong yung kuminsan, hindi natutupad, hindi nangyayari. At dahil hindi mo natupad yung pangako mo, may mga consequences na nagaganap sa buhay ng isang taong nangako na hindi tumupad sa kanyang pangako. No po? Merong ilang bagay na nais kong ibahagi sa inyo na ating pag-aaralan ngayong umagang ito sapagkat mahalaga po na yung mga salita natin, ayon sa binasa natin, pag pumapasok tayo sa bahay ng Diyos, madalas siyempre nagpe-pray tayo, meron tayong sinasabi, Lord, i-bless mo lang ako, makatapos ang anak ko sa pag-aaral, magkaroon trabaho asawa ko, pagpalaan mo ang negosyo ko, magbibigay ako ng tithes. Lord, magbibigay ako ng offering. May pangako tayo, Lord, susupport ako sa mission. Lord, magpe-pledge ako sa aming proyekto sa church. Lord, magse-serve na ako sa iyo, magkukumit na ako sa iyo. Lord, no matter what cause it is, anumang pagsubok, problema, maranasan ko, uunahin kita sa buhay ko. Marami tayong mga sinasabi kay Lord. Anong paalala ni Solomon? Mag-ingat sa pananalangin, mag-ingat sa pagpasok sa bahay ng Diyos. Dahil nasa langit ang Diyos, nasa lupa tayo. No po? Kaya ayaw ng Diyos na nangangako tayo tapos hindi natin tutuparin, namumuhi siya sa mga mangmang na tao. Hindi siya nalulugod sa taong nangangako at pagkatapos napako na parang politiko ang pangako. No? Hindi tayo mga politiko. Tayo ay mga anak ng Diyos
tagalangit at hindi tayo tagalupa. Bagamat narito pa tayo, ang totoong citizen natin o tayo ay talagang although Filipino citizen, pero ang totoo, we are heavenly citizen. Amen. Na po? Kaya po, praise God, steps to fulfill your vow. Tatlong mahalaga lamang po ito na ni-reveal ni Lord sa akin. Number 1, steps to fulfill, ilang hakbang para matupad natin, maisagawa natin, maisakatuparan natin sa buhay natin, yung pangako natin, no? Sa pinangakuan natin, especially kay Lord. Ayan. Number 1, have a strong will to do your vow. No? Have a strong will to do your vow. Magkaroon tayo ng matibay, matatag, na paninindigan na gawin at tuparin yung ipinangako mo. Pinangako ko, pinangako natin. No? Kanino tayo nangako? Nangako tayo sa Diyos. Kaya napakahalaga na yung pangako natin, yung salita nating binitiwan, ay tuparin natin. Dahil ayaw daw ng Diyos na nangangako tayo, pagkatapos hindi tinupad yung pangako. Doon daw galit ang Diyos. No? Kaya marami sa atin, ipapaalala ni Lord, nung bago ba tayong Christian o bago-bago o nagtatagal na tayo kay Lord, marami tayong mga salita na nalimutan na nating hindi natin na isa sa katuparan. At ngayon ipapaalala ni Lord sa ating na kailangan na pala nating tuparin. Bakit may mga consequences, may mga trouble, nagsaserve naman kay Lord, sumasamba sa Panginoon, pero bakit may pangyayaring ganito, may pangyayaring ganyan? Dahil hindi mo natupad yung pinangako mo sa Diyos. 3 years ago, 5 years ago, o 2 years ago, no? Na mga salita nating binitiwan sa Diyos. Kaya nga, may epekto po yan. Effects of not doing your vow. Number 1, ano ba ang epekto ng hindi mo pagtupad sa pangako mo sa Diyos? Kahit sa kapatid, sa kapwa, no? Sa kapwa, mananampalataya, ano ang epekto nito? Meron tayong mga pinangako. Sister, brother, sige na, pahiramin mo ako ng ganito. No? Sa ganitong time, bibigay ko sa ibabalik. Lumipas na ang kopong-kopong. No? Ilang taon na ang lumipas, hindi mo pa naibigay. Nangako ka. No? Meron tayong isang kapatid na businesswoman, meron siyang negosyo. Meron mga ilang tao na nagsalita sa kanya, sige, pabayaran po kita, bigyan niyo muna yung produkto sa akin. Hindi natupad yung sinabi na ibabalik o ibibigay yung ganong presyo ng produktong nakuha niya. At hindi nawawala sa isip at puso ng business, kasi business po yun eh. Business is business. No? Hindi nawala sa isipan at puso niya yun. Nag-open up siya sa akin. No? Kaya alam nyo, yung mga promises natin sa Diyos, sa kapwa, kailangan na ito na yung panahon na tuparin po nyo. Amen po ba? No? Una, ano yung epekto pag hindi mo nagawa? It affects your future. Nakaka-apekto ito sa kinabukasan mo in the future. No? Hindi mo alam, minsan nakakaroon ka ng struggle, nakakaroon ka ng trouble sa buhay kasi hindi mo alam yung promises mo sa nakaraan, sa Diyos at sa tao at sa kapwa, hindi mo tinupad. Kaya anong consequences? Yung kinabukasan mo, hindi mo alam na hindi ka tumupad sa pangako mo, may trouble na mangyayari. Every sin, di ba sabi, kakasala ka sa bawat salita mong binibitiwan na hindi mo tinutupad. Verse 6, sabi ng Panginoon. At sa 7 letter B, matakot ka sa Diyos. No? Kaya nga, nakaka-apekto ito sa hindi paggawa ng iyong pangako sa darating na panahon. No? Kaya ano pa, pangalawa, your whole being, ang buong mong pagkatao, minsan nakakaramdam ka ng no peace, no joy, wala kang kapayapaan, wala kang kagalakan, nag-struggle ka, parang wala ka namang sakit, pero bakit mahina katawan mo? Pag nagpa-check up ka sa doktor, walang makitang sakit, yung pala marahil ang dahilan. No? Na hindi tayo tumupad sa ating salita. No? Hindi tayo tumupad sa ating mga pinangako. Lord, magseserve ako sa iyo. Pagpalain mo lang ako, pagalingin mo lamang ako, Panginoon. Gumaling, lumakas, no? Sumigla. Pagkatapos ng ilang araw, panahon, nawala sa church. No? Gumaling na pinagpala pa nga ng Diyos. Kaya alam nyo, hindi nalilimutan ng Diyos
yung mga pangako natin. Numbers chapter 14 verse 28. Sabi roon, I will do to you the very thing I heard you say. No? Gagawin ko sa iyo ang mga salitang narinig kong sinabi mo. Kaya yung mga salita natin, mga sinasabi natin, pag tayo nagpe-pray at lumalapit tayo kay Lord, nadidinig ng Diyos yan. At anong sabi niya? Gagawin ko sa iyo ang salita mong narinig ko. Kaya anong sabi? Mag-iingat daw tayo. Sabihin sa katabi nyo, mag-ingat ka. Kabila, mag-ingat ka. No? Mag-iingat tayo sa mga sinasabi natin, Lord, umiiyak pa tayo, dalawang kamay nakataas, magseserve ako sa iyo, Panginoon. Maglilingkod ako sa iyo, dumating ang problema, dumating ang trials, testing, wala, no? Hindi nagpatuloy. Kaya alam nyo, mag-iingat tayo, no? Yan ang apekto ng hindi pagsasagawa ng iyong mga pangako sa Diyos. Maging sa family, no? Naapektuhan ng pamilya, no? Minsan ang mga bata nagkakasakit. No? Minsan nagkakatrouble ang iyong husband or wife sa kanyang work. Hindi natin alam, yung pangako natin, dahilan pala yun. No? Yun ang epekto ng hindi natin pagtupad sa pangako. Nawawala yung principle natin sa buhay. Yung salita mo. Minsan, dumarating ang sandali, i-isolate mo yung sarili mo. No? Kasi meron kang nagawang isang bagay na nahiyakat nangambat na takot, lalayo ka ngayon. No? Dahil meron kang pangako na hindi mo tinupad. Ang tendency, nakakahiya. Makita ako ni brother, na sister, hindi mo na ako attend. Lumipas 2 linggo, 1 buwan, hanggang tuloy-tuloy, hindi na umattend. Ang nangyari, kasi naalala niya, yung pangako niya, hindi niya natupad. Marami pong ganyan. No? Yun na nagiging epekto. Inihilalayo ang sarili, and nagkakaroon siya ng spiritual coldness. Nalalamig tuloy yung spiritual life niya. No? Dahil lang doon sa isang bagay na hindi niya nagawa. Ikaw ba yon? Yang bang katabi mo yon? No? At sabi mo sa kanya, kapatid, ito na yung panahon. No? Pinapaalalahanan tayo ng Diyos. No? And lastly, ito yung epekto, merong hidden sin. May nakatagong kasalanang ginagawa. No? May nakatagong kasalanang ginagawa si brother, si sister, kaya pala hindi na umaattend. No? Nahihiya siya, may guilty feeling siya, Lord, ayoko munang tumayo, Panginoon. Lord, dito muna ako kasi may kasalanan ako nagawa. Forgive me, Lord. Yeah, no? May kasalanan. No? Kaya ito ang epekto ng hindi pagtupad sa pangako ng Diyos. Do not allow yourself to put into a shameful situation. Huwag mong payagan ang sarili mong, ilagay mo ang sarili mo sa isang sitwasyon na ikaw ay na parang nahihiya na nga. Ayun, no? Inilagay mo kasi yung sarili mo. Kaya nga, nawawala na yung peace. Dumarating ang sandali, manlalamig ka na, manghihina ka na, manlulupay-pay ka na, at dumating isang araw, bumitaw ka na. No? No? May mga ganyan pong Kristiyano. Ano ang naging dahilan? Dahil sa hindi tinupad ang pangako sa Diyos o sa kapwa o kanino man. No? Kaya magkaroon tayo ng matibay, no? Malakas na paninindigan na gawin yung pinangako mo. Amen po ba? Manindigan ka, Lord, ayokong masira ang aking pangalan. Lord, gusto ko na tuparin ko yung mga sinabi ko sa iyo. No? Andiyan po ba kayo? Amen? Pangalawa, be a man and a woman with word of honor. Maging babae tayo at lalaki na meron tayong palabra de honor, di ba, sa ibang salita, no? No? Palabra de honor, may isang salita, no? Pag sinabi mo, gawin mo. Sinabi mo yan aasahan niya ng kapatid mo, especially si Lord. May pangako tayo kay Lord na mag-serve, ibibigay na yung araw ng linggo para kay Lord, uunahin natin si Lord bago yung ibang bagay, no? Kasi bahagi na ng buhay ng isang Kristiyano na pag-araw ng linggo, uunahin muna ang Diyos. Amen po ba? No? Kaya yung mga pangako natin, nakikita at nadidinig po ng Diyos yun. No? Word of honor means high respect. Nandun yung mataas mong pagrespeto and fulfill an obligation and doing what you say. No?
Doing what you say you will do is a powerful symbol of personal integrity. Ulitin ko, doing what you say you will do is a powerful symbol of personal integrity. No? Powerful po yan, yung gawin mo yung sinabi mo. No? Meron kang personal na integridad na sa sinabi mo, gagawin mo. Di ba si Lord, nangako siya. Numbers 23 verse 19, God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent. Di siya tulad ng tao na pwede magsinungaling. Kung anong sinabi ni Lord, kung anong sinalita niya, gagawin niya. Amen? Pangako niya yun eh. Kaya tayo rin bilang tao, pinangakuan ng Diyos, tutuparin niya ang pangako niya. Pag hindi niya tinupad, lalabas siyang sinungaling. No? Pero ang lahat ng pangako ni Lord, tinupad niya yan at tinupad niya na sa pamilya namin. At alam ko sa buhay niyo rin, tinutupad ng Diyos ang mga pangako niya. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen, amen. No? Be a man and a woman with word of honor. Gawin natin kung ano ang sinabi natin. Tuparin po natin. No? Matthew chapter 12 verse 33 to 37. Tignan po natin. Matthew chapter 12, 33 to 37. Basahin po natin. A tree is identified by its fruit. Nakikilala daw ang puno sa pamamagitan ng bunga. Kung nakita nating may kaimito, siyempre ang puno, no? Kaimito. Papaya, saging, sasabihin natin, saging to. Hindi naman pwedeng bayabas yung mga sanga, tapos saging yung lumabas. No? Nakikilala raw ang puno, no? Sa pamamagitan ng kanyang bunga. Kaya kung ang puno ng church na ito, mabuting tao, ginagalang, nagtuturo ng disiplina, pagiging disiplina, nagtuturo sa tao na ang tao ay maging disiplinado, maging mabuting tao, magbago ang buhay, mawala ang dating pagkatao, dapat nakikita yon doon sa puno. At kung ano yung puno, ganun din ang bunga. Amen po ba? Kaya ang bawat isa sa atin dito, tinuturuan tayo ng Panginoon na habang tayo nagtatagal sa Kanya, gusto niyang matuto tayo, no? Na irespeto natin siyempre ang sarili natin. Dahil pag hindi natin nire-respeto ang sarili natin, paano mo marerespeto ang iba? No? Paano mong madidisiplinado ang iba kung ang sarili mo hindi disiplinado? Paano mong ma-organize ang ibang tao at mapapabuti at mapapaganda ang buhay ng ibang tao, ikaw mismo hindi mabuti at maayos ang buhay? Kaya ito'y nagsisimula sa bawat isa sa atin. Amen po ba? No? Iayos natin ang ating buhay, ang ating puso, ang ating pagkatao, dahil, ulit-tuloy natin, a tree is identified by its fruit. If a tree is good, its fruit will be good. If a tree is bad, its fruit will be bad. 34, you bride of the snakes, how could evil men like you speak what is good and right? For whatever is in your heart determines what you say. Sa ibang translation, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. No? Kung ano yung laman ng puso, yun daw siya. Lumalabas sa bibig kung ano yung nasa puso ng tao. A good person produces good things from the treasury of a good heart. And an evil person produces evil things from the treasury of an evil heart. And I tell you this, you must give an account on judgment day for every idle word you speak. 37, the words you say will either acquit you or condemn you. No? Sa salita natin, tayo ay pawawalang bisa at hahatulan. No? Yung mga salita natin. Kaya nga po, yung mga salita natin, power po yan eh. May power po yan. Your word transmit power. Nagtatransmit po yan eh. No? Kung ano yung sinabi natin, nangyayari po yan, tandaan nyo. No? Whatever a man thinketh in his heart, so is he. Proverbs chapter 23 verse 7. Kung ano iniisip ng isang tao sa kanyang puso, yun nga siya. Pag inisip mong hindi ka magbabago, ikaw ay mayabang, palalo, mapagmataas, yung ka nga. Pero pag iniisip mo, Lord, gusto kong maging mababa ang puso, gusto kong maging mabuting tao. Lord, may mga taong parang alob sa akin, lumalayo sa akin. Lord, baguhin mo po ako. Ayan, no? You humble yourselves before God. Kasi nga, ang isang tao,
ay likas sa tao, yung mayabang, palalo, no? Mapagmataas. No? Kaya minsan may mga couple o pamilya magulo, wasak, nag-aaway. No? Kasi merong ayaw magpakumbaba, ayaw aminin ng pagkakamali. No? Madalas pag ako po'y nagkakasal, sa couple na ikinakasal, ang mensahe ko sa kanila, husband, love your wives. So yan ang sabi ng Bible. Mahalin mo asawang lalaki, ang asawa mong babae. Binigay ang babae hindi para saktan, kundi ito'y mahalin, i-treasure. Sa babae naman, sabi ni Lord, mga asawang babae, pasakop kayo sa inyong asawang lalaki. Submit yourselves. Hindi kailangan lumabang ka, sumigaw ka, magmataas ka, kundi magpasakop, magpakumbaba. Amen po ba, makababaiham? Kung may mali tayo, be humble. No? Accept your fault, na ikaw ay may pagkakamali. Kasi hindi pwedeng mainit ka, tapos iinit siya, liyab kayo. Kung mainit ang isa, kailangan malamig ka, tubig, para mamatay apoy. May nagpapakumbaba. No po? At pinagpapala ng Diyos ang taong nagpapakumbaba at itinataas niya. Amen po ba? Sabi mo sa katabi mo, ikaw yun. Ayan. Ikaw yun. Yan. I-bless ka ni Lord. Pagpapalain ka ni Lord. Itataas ka niya. No? Kasi nga, di ba, ang demonyo na parito, to kill, to steal, and to destroy. Yan ang gawa ni Satanas eh. Wasakin ang pamilya. But Jesus came to this earth to give life and have it more abundantly. Bigyan tayo ng buhay. Ano po? Amen. So, your words transmit power. 33 to 37, nandyan po yan. Secondly, your words reveal your character. Yan, sa salita natin, nahayag yung karakter natin. No? Verse 33, 35. Di ba binasa natin? Whatever your blood snake, sabi niya, kayong mga lahi ng ulupong, mga Pariseo, kausap niya. How could evil men like you speak what is good and right? Paanong kayong masasamang tao ay makapagsasalita ng mabuti at tama? Kung ano laman ng puso ay siyang bukal ng bibig. No? 35, sabi roon, a good person produces good things from the treasury of a good heart. And an evil person produces evil things from treasure of evil heart. Kaya nga, kung ano ang laman ng puso, yun ang bakang bibig, at nakikilala ang isang tao sa salita mo pa lamang. No? At kilos, di ba? Speaks louder than words. No? O action. No? Action louder than, o speaks louder than word. Yung action natin. No? Sa kilos natin. Kaya importante po ito. No? Thirdly, your words determine your reward and judgment. No? Sa salita natin, yan ang nagdetermina ng ating gantimpala at paghatol sa atin, sa salita natin. Kaya sabi ni Lord, ingat tayo. Your words produce fruit. Nagbubunga yung mga salita natin. Kaya yung mga sinasabi natin, sasabihin natin, Lord, I am blessed, I am healed. Kahit may naramdaman kang sakit, Lord, I claim it, I declare, I am healed in Jesus' name. Makita mo maya-maya, magaling ka na. Kasi sinasabi mo yun eh. No? Kung anong sinabi natin, nangyayari po yan. May power nga yung word eh. No? Your words shape your destiny, verse 37. No? The words you say will either acquit you or condemn you. Kaya itong muhubog ng ating destiny, no? Yung salita natin. Do not forget the power of your words. Huwag natin kalilimutan yung kapangyarihan ng ating mga salita. No? May power yan, tandaan natin. Genesis 1:2, God shaped the universe with His words. No? Hinubog ng Diyos ang universe na ito, even the whole galaxy, ang ating mundong kinagagalawan dahil sa salita. Di ba sabi ni Lord, let there be light. Nagkaroon liwanag. No? Dahil sa salita, na-create ni Lord ang lahat ng bagay. Kaya nga, may power yung word natin eh. Even ang power ng salita ng Diyos. No? So, keep your word. Ingatan natin yung salita natin. No? Pinapaalalahanan tayo ni Lord. So, anong dapat natin gawin? Fulfill your vow to God. Because God heard your cry. Narinig ng Lord yung mga salita natin, mga pag-iyak natin. Kaya nga, do not delay. Huwag na nating patagalin kung ano yung vow natin kay Lord.
yung promise natin sa Diyos. No? Hindi siya nalulugod, natutuwa sa mga nangangako, tapos hindi tutuparin. No? When you break your word, you break your promises, no? You break your relationship with God, nabe-break yun. No? Kala natin, andyan ang Diyos. Yes, nandyan siya, pero ang totoo, medyo, ang Panginoon parang medyo nakakawang sa'yo. Kasi nga, may mga pangako tayo sa Kanya na hindi natin ginagawa, hindi natin tinutupad. Importante po yun. So ano po, do not delay, do not prolong your promise to God. Huwag na natin patagalin. No? Yung mga pangako natin kay Lord. Alam niyo sa Bible, merong isang tao na siya yung nag-promise kay Lord. Mabigat ang promise niya. At hindi siya nagdalawang salita nung mangyari ang sinabi niya. Binigyan siya ng tagumpay ni Lord laban sa kaaway. Sa Amorites, Ammonita, Moabites, kasi may battle eh. At ang sabi niya, Lord, pagtagumpayin mo ko laban sa kaaway. At pag nagtagumpay ako, kung sino man ang unang lalabas sa lugar namin, no, sa may pintuan, ihahandog ko sa iyo, i-offer ko sa iyo. No? Nagtagumpay siya sa laban. Lumabas, after niya nang ma-receive yung victory against the enemy, lumabas ang anak niyang kaisa-isang babae, anak ni Jephthah. No? Si Jephthah po nag-promise kay Lord. Tignan natin. Judges chapter 11 verse 30 to 40. Basahin natin. Judges 11:30 to 40. And Jephthah made a vow to the Lord. Ayan, gumawa siya ng pangako kay Lord. Sabi niya, if you give the Ammonites into my hands, whatever comes out of the door of my house to meet me when I return in triumph from the Ammonites will be the Lord's, and I will sacrifice it as a burnt offering. No, ihahandog niya. Susunugin niya po yun, burnt offering. 32, then Jephthah went over to fight the Ammonites, and the Lord gave them into his hands. He defeated 20 towns from Aroer to the vicinity of Minip, as far as Abel-Keramim. Thus Israel subdued Ammon. When Jephthah returned to his home in Mizpah, who should come out to meet him but his daughter, dancing to the sound of timbrels? She was an only child. Except for her, he had neither son nor daughter. Wala na siya anak, isang babae lang. When he saw her, he tore his clothes and cried, "Oh no, my daughter!" Sabi niya, "You have brought me down and I am devastated. I have made a vow to the Lord that I cannot break." Sabi niya. "My father," sabi ng babae ng anak niya, she replied, "You have given your word to the Lord. Do to me as you promise." Sabi ng anak, gawin mo sa akin ang pangako mo. No? Pero may request yan, sabi ng bata, ng babae. Sabi ng dalaga, no? Sabi niya, "Do to me as you promise, now that the Lord has avenged you of your enemies, the Ammonites." 37, "But grant me this one request," she said, "Give me 2 months to roam the hills and weep with my friends, because I will never marry." No? Dahil nga hindi siya nakapag-asawa. "You may go," sabi ng ama. No? And he let her go for 2 months. She and her friends went into the hills and wept because she would never marry. After the 2 months, she returned to her father, and he did to her as he had vowed. And she was a virgin. No? Ginawa dun sa anak, yung pangako niya. Anong ginawa? Sinunog. No? Masakit po yun sa isang, kaya, no? Yung anak nyo, no? Magagawa pa natin, siguro walang pwedeng gumawa sa panahon na ito eh. Grabe po yun. Yung kanyang dedikasyon, yung promise niya, biro mo, sunugin mo yung anak mo. No? Masakit sa parents yun. Pero ginawa niya, promise niya yun eh. No? Ano ang promise niyo kay Lord? Lord, no? Pag nagkaroon kami ng tinatawag na first fruit offering, no? Halimbawa, nagkaroon tayo ng first fruit offering. Alam niyo sa Camellia, nakaka-bless. Pag may first fruit offering sila doon, umaabot 250,000, 350 first fruit offering nila. No? Ibig sabihin, sa Lumang Tipan, ang first fruit offering, doon ay literal na hayop o unang animo ng palay o trigo o yung kung 10 ang
ang anak ng baka mo, o 5, i-offer mo lahat kay Lord yun. First fruit yun ang unang ani, no? Ng iyong hayop, unang anak o unang ani ng iyong lupain, ng mga fruits or mga tanim. Ganun po yun. Pero sa pagdating ng panahon natin, pag sinabing first fruit, unang bunga, no? Unang ani. Kaya pagka meron kang unang sweldo, halimbawa, nagwo-work ka, meron kang unang pinagkunan ng kabuhayan, o prutas man yan, o pera, pero sa panahon natin ito, hindi na po yung literal na fruits ang first fruit, kundi yung financial po ito, dinadala po sa templo, ganun po sa kamelya. Sabi ko, kung nagawa nila yon, kaya rin gawin dito yon. Amen po ba? Sacrifice po yun. Kung yung anak no, sino mang unang lalabas sa bahay niya dahil binigyan siya ng tagumpay ni Lord laban sa kaway, ihahandog kay Lord, susunugin Kaya pag nagkaroon tayo ng first fruit, hindi po prutas ang dadalhin. No? Ang dadalhin natin kay Lord ay yung unang ani natin. No? Kaya nyo po ba yon? Amen? Amen? No? Kaya po ba natin gawin yon? Amen? Ba't para kayo hindi maka-amen? No? Buhay nga natin binigay ni Lord ang hiningat lakas natin No? Kaya yung unang ani natin, pwede natin gawin yon. Sacrifice po talaga. At makita nyo, magugulat tayo sa himala ng Diyos. Nagagawa po ng J-Blue, Camellia po yun. No? May nagbigay ng 40,000, may 50, may 30. Kaya umaabot ng ganong kalaki. At maraming mga project ang napupulpil, natutupad. No? Kaya nga po, pag nangako tayo kay Lord, tuparin po natin. Amen po ba? No? At gagawin po natin ito sa mga darating na panahon. Maging sa bago tayo mag-anniversary ng Abril. Yun po yun, no? So nakita natin yung anak, sabi ng anak, no? Ama, gawin niyo sa akin ang pinangako niyo sa Diyos. Pero hayaan niyo po muna magkasiyahan kami ng mga friends ko. No? Mabigat po yun, sinunog yung anak. Kasi pangako ng ama yun Kaya yung mga pangako natin, tuparin natin. Material lang yan, financial lang yan, nawawala yan at nabalik. Come and go lang yan No? Pero yung ginawa natin kay Lord, kailanman hindi nakakalimutan ng Diyos. No? Amen po ba? Nakatala po yan sa aklat ng buhay sa langit. No? Kaya ko yung pinangako natin, naalala ko sabi ni Bishop Jimmy, no? Nung ating first seminar, nung School of Leaders, meron daw isang nanay, Lord, no? Pagpalain mo yung aking alagang baboy. No? Pag nanganak yung baboy ko, yung isa nito, ibibigay ko sa iyo. Nanganak ng 5, yung baboy. Nagkasakit. Tapos namatay. Sabi nung nanay, Lord, kinuha mo na ibibigay ko sa iyo. Lord, bibigay ko, ba't kinuha mo agad? No? Hindi naman yun para kay Lord. No? Nagkasakit, namatay, kinuha na raw ni Lord. No? Hindi po ganon. No? Kung tayo ay may pinangako kay Lord, ano man yan, gawin po natin. Din natin. Amen. At may kapalit po yan, higit pa sa inaasahan natin. No? Dahil ang gusto ni Lord talaga, i-bless po tayo mag-prosper tayo. No? Kaya yung blessing kung minsan, pag hindi mo tinupad yung blessing na binigay ni Lord, pwedeng ma-turn yan into curse. No? Kasi hindi mo tinupad yung pangako mo sa Kanya na ibibigay mo yung para kay Lord, alam nyo na yun. Yung ating tithes, yung ating offering. No? Kaya nang nangyayari sa'yo, parang ubus agad yung blessing, nawala. O di kaya naibayad lang sa ospital, naibili ng gamot. Kasi kung naging faithful ka kay Lord, no, hindi mangyayari yan consequences. No? Hindi tayo naging faithful sa Panginoon sa mga binitawan nating salita. Kaya si Lord may pangako siya na ang pagpapala niya hindi nagdaragdag ng trouble. No? Walang sorrow. Proverbs 10:22, the blessing of the Lord makes a person rich. Ang pagpapala mula sa Panginoon, no, nagpapayaman sa isang tao. And He adds no sorrow with it. No? Walang sorrow, walang trouble. Yung blessing na galing kay Lord. No? Masaya tayo, masaya ang pamilya. Kaya nga humanda po kayo. No? Darating ang panahon, lahat po ng J-Blue pastors, J-Blue leaders, even the members, no? Makakaranas tayo ng totoong pangako ng Diyos
na masagana, matagumpay, maunlad na buhay. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen, amen. No? Kaya nga, your decision can determine your success or failure. No? Your decision can determine your success or failure. Nasa ano po natin yan yung ito po yung ating pangatlo, no? Bago po yung nabanggit ko. Ayan, bumaba po agad ako. Ito yung pangatlo natin. Ano yung una natin? No? Have a strong will to do your vow. Pangalawa, no? No? Be a man and a woman with a word of honor, no? Magkaroon tayo ng palabra de honor, isang salita, no? Gawin natin. No? Pangatlo, decide now, not tomorrow. Magdesisyon ka ngayon, hindi bukas. Ngayon na. Sabi mo sa katabi mo, ngayon na. No? Sa kabila, ngayon na. No? Ngayon na tayo magdedesisyon. Yes, Lord. No, I want to be like you. No? Huwag natin sabihin, Lord, I want to be a pastor or like Lord, I want to be like brother or sister. No? Kundi sabi mo, Lord, I want to be like you. Lord, gusto kong maging katulad mo, ganap, no? Maayos ang buhay, perfect. No? Ngayon na ang pagdidesisyon. For tomorrow might be too late. No? Sapagkat hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari bukas sa darating na panahon. Na ngayon na natin ialay ang buhay natin at sabihin natin, Lord, I'm a sinner, forgive me. Marami na po ako nagawang mali, kasalanan. Marami na akong pagsisinungaling na nagawa sa aking mahal sa buhay. Hindi ko natupad ang mga promise ko sa iyo 2 years ago, 1 year ago, Lord. Ngayon na po ako magdidesisyon. Gusto ko na magbalik loob sa iyo. Ayan. No? Ngayon na po na tayo isusunod sa kalooban ng Diyos. Your decision today will result good or bad in the future. Pwede magresulta ito ng mabuti at pangit o masama in the future. Kaya ngayon na po tayo magdidesisyon. No? If your decision is right, the result is right. But if your decision is wrong, siyempre ang resulta mali. Mali yung desisyon eh. No? Kaya pag ang simula natin ay tama, for sure ang dulo tama. Pero pag mali ang simula, ang dulo mali. Wala yung pinagkaiba ng isang araw, nagsuot ako ng polo. Pag butones ko, nakaganon, mali. No? Di ba, minsan tayo, kakamali, tapos yung dulo, mali. No? Di tinanggal ko uli. No? Ganun po yan. Pag nagsimula ka ng pagbubutones ng polo, kahit babae, minsan nagbubutones, makita mo, nakaganyan, no? Tapos ang taas nung isa rito. No? Pangit tignan, di ba? Naglalakad ka, nakaganyan, ano mo, kasi mali ang simula eh. Pero pagka tama, ayan, pantay siya. No? Ganyan po ang buhay ng Kristiyano kung minsan eh. Gusto ni Lord magsimula tayo ng tama. Dito sa ministry, sa church, hinuhubog tayo, tinuturuan tayo ng Diyos dito, hindi man bigla, no? Na tayo'y tinuturuan ni Lord na maging disiplinado, no? Na kita niyo yung ating music, dahil nagsimulang tama ang leader nila, si Pastor Albi, stricto sabihin natin, disiplinado, pero ang nagbe-benefits yung buong music team, no? Talagang maaga sila, on time, pag na-late, sorry, na-late ka, hindi ka mag-practice, susunod ka na. O yung, tama yan eh. Pagdidisiplina yun. Pag-istrikto, hindi naman, kasi ikaw rin magdadala niyan pagdating ng panahon. No? Ay, yung aming head ng aming ganito, talagang istrikto. Pag na-late ka ng 10 minutes, hindi ka nakasama sa practice, sa music. Kasi yun ang order instruction eh. Tama naman yun. No? Time discipline. No? Amen po ba? Kaya sa bahay, kung ano ang instruction ng parents, ng mother, ng father, no, kung ano ang instruction sa church, ng head, sunod tayo. Dahil mahalaga ang pagsunod. Amen po ba? No? Kaya next week, lahat may dalang Bible. Ang walang dalang Bible, this week, mag-produce kayo, maghanap kayo, bumili kayo. Nakakapag-load nga tayo ng 500, 1,000. Nakakabili ng cellphone na mamahalin. Bible, 200 plus, Tagalog o English, almost 1,000, hindi tayo makabili. No? Sisimulan po natin yan. Decide now, not tomorrow. No? When you make a decision, yan, you choose what should be done.
Your decision reflects our character. Kaya nga, your decision can determine your success or failure. Yung pasya natin, magdedetermine yan ng tagumpay natin o ng pagbaksak. No? Saan? In pursuing education, sa mga nag-aaral. Decision mo na mag-aral talaga, magpursige, magsumikap. Kaya may mga estudyante na nag-aaral, pero nagsasideline, nag-works, nagbebenta ng candy sa bus, di ba? May mga ganun Kasi gusto niyang mag-aral talaga Gusto niya makatapos ng ganitong kurso, ng college, makapag-work, no? Decision niya yun kaya wala kang magagawa. Nasa tao po yan, no? It's your decision sa mga estudyante, no? Your decision can determine your success or failure in choosing a life partner, lifetime partner. Pinili mo yan, mag-break kayo, wala tayong magagawa, no? Dahil baka may nakalaan talaga sa yung the best. Kung tingin mo, best na siya, pero may the best pa pala. No? Kala mo, guwapo na siya, hindi pala, may mas guwapo pa. At mas mabait. Tawa si sister No? No? Nasa pagpapasya po natin yan. No? Decision making. No? Ang kalooban ng Diyos, mabuo ang pamilya, mabuo ang isang church, na isang pamilya, na kultura, katulad po sa atin. Ang kultura natin dito, family culture. No? Kultura natin dito, pamilya, magkakapatid tayo. No? No? So, thirdly, in managing finances. No? Kailangan, yung decision natin, kailangan marunong kang mag-manage ng blessing ni Lord sa iyong financial. Hindi pwedeng dumating ang blessing, no? Maya't maya, dating yung mga Lazada, no? Maya't maya, no? Minsan, ganyan tayo. Minsan pag nakapag-open ng Lazada, may nakitang mura, maganda, okay? At minsan, naloloko tayo, di ba? Stop na natin ito, Lord, in Jesus' name. Huwag muna ako magbukas na Lazada ng Shopee. No? Minsan, maya't maya, may bukas, may dar. Kung hindi namang mahalaga, umorder kayo, yung mahalaga, kape, Bonavita. O yan, umorder kayo. Everyday, yun ang kape namin. No? Wala kang nararamdaman sakit. Yung biyanan ko, 88 years old na. Nung dumating dito, 3 years ago na ba si nanay dito? 4 years ago. Ang daming gamot, galing US. Ang daming dalang gamot. Pinahinto ni Mrs. No? Dahil lagi ang sakit ng tuhod, di makatayaray. No? Ganun yung biyanan ko nung uminom ng Bonavitang kape, no? Wala nang sakit ng tuhod. Sumasakit pagka sinabi, Nay, ligo kayo. Ay, masakit tuhod ko. Ano kinalaman ng pagligo sa masakit na tuhod? Yun ang dahilan. No? Masakit daw tuhod, kaya ayaw maligo. No? Pero ang nakita ko reason dyan, ang tao, pag nakakaedad ng mga 70 pataas, yung balat natin, numinipis. Lamigi na. No? Kaya yun ang pakiramdam ng isang tumatanda. 88 na siya. No? Malapit na mag-90. No, meron tayo si mother dito, 90 na yata. No, o 98, no? Ilang taon na si nanay? 95, no? O 91. Ayan, no? Malakas na malakas pa. Amen, no? So, kaya sa pagmamanage ng finances natin, number 1, na maging kapartner natin sa business at kung may blessing na dumating, wag nating kalilimutan ng para kay Lord. Yan ang sikreto para i-bless ang pamilya natin, especially yung negosyo, no? Yung tithes, no? Yan ang pangako ni Lord Alam niyo ba, sabi ng Malakay chapter 3 verse 18, sa huling araw, ipakikita ng Diyos sa mundo ang pagkakaiba ng mga mananampalataya na mga naglilingkod sa Kanya at hindi naglilingkod. Pakikita ng Diyos ang kakaibahan mo, no? Then you shall again discern between the righteous and the wicked, between the one who serves God and one who does not serve Him. No? Bakit? Kasi darating ang sandali, talagang may gagawin ng Diyos sa ating mga mananampalataya. No? So kaya sa pagmamanage ng pera, mahalaga po yung lagi nating iniingatan ito. No? Hindi tayo basta bili nun, bili dito, pala ubos na ang pera, pag may pangangailangan, wala, nga. No? Kailangan masinop din tayo, maingat sa paggastos. No, yung mahalaga lamang ang ating kailangan bilhin.
At ganun din sa handling ng children, yung paghawak ng ating mga anak, pangangalaga ng mga anak, ng mga bata, no? Nasa decision making yan kung paano natin pangalagaan, gabayan, palaki ng mga bata, no? Kaya nga tayo merong children's school pag Sunday, no? Merong teacher tayong nag-aalaga sa kanila, nagtuturo, pinapalaki ang mga bata sa daang dapat lakaran, no? Ayan, decision po natin yan. Nang anak natin, palakihin natin sa church, sa gawain ni Lord. No? Bakit minsan hindi natin madala mga anak? Kasi nakikita sa parents ang hindi magandang pamumuhay. Kaya dapat nagsisimula sa atin talaga yan eh. No? Amen po ba? Parents is the number one model of their children. Tayo ang gagayahin ng mga anak natin. No? Even in choosing a career, no? Sa pagpili ng career, ano bang gusto natin maging career pagdating ng araw? No? Anong gusto nating gawing maging kurso? Gusto mo maging abogado, engineer, makatapos ng ganito, decision making yan eh. No? Lord, gusto ko magpastor, mag-serve sa iyo. Lord, habang nabubuhay ako, hindi ako bibitaw at lalayo sa church, ito ang gusto ko sa buhay ko. Yan. Decision making pa rin po yan. No? Araw-araw, nagdi-decision tayo eh. Pagising sa umaga, ano ba isusuot ko? Ito. Itong pantalo, itong damit. Kailangan makaalis ako maaga dahil traffic. Decision making yun. Mamayang tanghali, itong iuulam. Sa gabi, ito. Puro decision po yan eh. No? Gamitin ko yung e-trike o magkotse ako. Ayan, ganito. No? Puro decision ang lahat. Everyday, nagdi-decision tayo. No? Kaya mahalaga po yan. Lastly, 4 important actions in decision making. Mahalaga po ito. 4 important actions in decision making. Number 1, define the problem. Ano ba yung problema? No? I-define mo na kailangan mong pagdesisyonan. No? I-define natin, ito ang problema ko. No? Pangalawa, analyze mo ang issue. Analyze the issue at hand. I-analyze mo. No? Ano ang dapat kong gawin? Ito ang problema. Thirdly, implement mo and communicate. Mag-i-implement mo. Isagawa mo. No? Kaya ka nagkakaganyan kasi wala implementation. No? Kailangan ka makipag-communicate sa ganitong tao. Sister, sorry hindi ko pa naibigay yung kulang ko sa iyo. Di praise God, may communication. Hindi yung lang linggo na nawala, lang linggo lumipas, 1 buwan, 5, hindi ka nagpakita. No? May mga ganun magpakita ka. No? Sabi mo sa katabi nyo, magpakita ka. Makipag-communicate ka. Pangit yung ganun no? Nagre-reflect sa karakter ng tao yun. Maging totoo ka, sorry na, sister, brother pero may ganito, ganyan. No? Di nagkaroon ka ng action, no? No? Hindi yung nagtatago ka yun, hindi ka natuloy umate, wala ka na, nag-backslide ka, impyerno ka tuloy. No? Gusto niyo ba yan? No? Implement natin. Lastly, learn from the process and outcome. Matutunan mo yung proseso. Anong proseso? No? Ayan, no? Merong proseso. Meron kang dapat gawin. Hindi man nabigla, no? Natututo tayo, no? Sa buhay natin. Kaya nga, sa buhay na ito ng Kristiyano natin, ang nais ng Panginoon tayo ay mabuhay na righteous in His sight, no? Na nabubuhay tayo araw-araw na nasa tamang landas, na yung gusot at magulong buhay natin, itinatama natin, inaayos natin. Dahil pag hindi tayo humakbang at lumakad ng ayon sa kalooban ng Diyos, mali ang desisyon natin, no? Hindi tayo gumawa ng nararapat, may epekto po yan sa buhay natin, sa buhay Kristiyano natin. Naapekto ng buong pamilya, negosyo, trabaho, pag-aaral ng mga anak, lahat, no? Pag nagkamali sa desisyon, no? Kaya ano ang sabi? Fulfill your vow. Number 1, have a strong will to do your vow. Karoon tayo ng paninindigan. Tuparin mo, gawin mo yung pangako mo. Be a man and a woman with word of honor. Magkaroon tayo ng isang salita. Decide now, not tomorrow. Kaya ang desisyon natin gagawin ngayon, nasa inyo po yan, wala sa akin. It's up to you. Para po yan na may isang bata lumapit dun sa tatay. Sabi nung tatay, anak, no? Ano itong hawak ko? Ibon po. No. Sige, lalagay ko sa likod ko. No? No. Ano ngayon? Yung bang hawak kong ibon na nakita mong buhay, buhay ba siya o patay? No?
No? Sabi nung anak, tay, kung sabihin kong buhay, pisilin mo yan, di patay. No? Kung sabihin kong patay, niluwagan mo, hindi mo hinikpitan ng todo, buhay yan pag sinabi kong patay. Ibig sabihin doon, nasa atin ang pasya pa rin. No? Kung gusto natin ng buhay na mapayapa, masayang pamilya, buhay na maunlad, buhay na merong kaligtasan sa kaharian ng Diyos, ngayon pa lamang, magdidesisyon na tayo. Na lalapit tayo kay Lord, Lord, I bow before you, I acknowledge that I am a sinner. Dahil yan ang sabi ni Lord sa Bible, lahat tayo nagkasala. No one is righteous. No? Kaya nga, ang Panginoon lamang ang makapagtutuwid ng buhay natin, magbabago ng ating pagkatao. Kaya kailangan talaga mamatay tayo sa sarili natin, ipasakop natin ang sarili natin kay Lord, dahil lahat tayo makasalanan eh. Likas sa tao ang kasalanan talaga. Hindi natin kayang baguhin ang sarili natin. Magpabago tayo sa Diyos. Amen po ba? So, sisimulan natin ito next week. No? Lahat, may dalang Bible, paalala natin. Alas 9 tayo nag-i-start ng worship. No? Ang cellphone, nandiyan lahat sa labas. No? Kita nyo, tahimik tayo at walang check, walang ano dyan. Kahit alam ko ang mga cellphone nyo nandiyan pa. No? Ngayon, nakikita nyo. No? So, it is a progressive po. No? Yung pag-learning natin kay Lord at pagdidisiplina natin. Hindi naman bigla yan eh. No? Kaya nga, thank God, lumapit tayo sa Panginoon. Tumayo po ang bawat isa. Tayo ay magpe-pray sa Panginoon. Praise God. Thank you, Lord. Mga kapatid, mga magulang, especially sa atin po mga first-timer, hindi po aksidente kung bakit kayo naririto. This is the plan of God for your life. No? Dahil mahal kayo ng Diyos, God is no respecter of person, hindi siya nagtatangi ng tao. Ang bawat isa sa atin, ang paningin ng Diyos, tayo po'y pantay-pantay sa kanyang harapan. At dahil may purpose si Lord, bakit kayo naririto? This is the time, this is the day of your salvation. Tomorrow might be too late. Nais ni Lord na lumapit tayo sa Kanya at magpakumbaba at aminin natin na tayo nagkasala at kailangan natin ng Panginoon sa buhay natin. Let us accept Him as Lord and Savior ng buhay natin. Because apart from God, we can do nothing. Wala tayong magagawa. Mapasa atin man ang kayamanan ng mundo, tayo man ay sikat, bilyonaryo, pag wala ang Panginoon sa puso ng tao, pahamak din siya sa apoy ng kapahamakan. Sabi nga ng Mark 8:36, what shall profit a man if he shall gain the whole world and suffer his own soul from hell? Mapasa kanya man ang lahat ng yaman ng mundo. No? Kung ang katumbas naman noon ay ang kanyang kaluluwa ay mapapamak sa impyerno, baliwala ang kayamanan. Kaya sa oras na ito, tayo po'y sama-samang lumapit kay Lord. Yumuko tayong lahat at pumikit sandali. Praise God. At tayo po'y lumapit sa Panginoon. Awitin natin ang awit, that the hands of God into your hands, Lord, I commit my life. Italaga natin ang buhay natin kay Lord. With all I am, yes, Lord. Into your hands, I commit again, with all I am, for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Sing it again. Into your hands, Lord. Taas natin ang kamay natin sa Panginoon. Into your hands, I commit again, with all I am, for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I believe in
you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I believe, the reason that I sing, with all I am. I walk with you. I walk with you wherever you go, through tears and joy. I trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason, Jesus, I believe in you. Jesus, I believe. Yes, Lord. Jesus, Jesus, I belong to you. you're the reason that I The live, reason that I live. the reason that I The sing, reason that I sing. with all I am, With all I am. Sa oras na ito, mga kapatid, mga magulang, sama-sama nating ialay ang ating mga buhay sa Panginoon. Tayo po'y manatili na kayo ko nakapikit, itaas ang kamay. Sunod po tayo sa maiksing prayer na ito. Ito po'y panalangin ating pag-aalay ng buhay sa Panginoon. Pagtanggap sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. Ang ating Panginoon ay namatay sa krus 2,000 years ago. And after 3 days, He rose from the dead and He said, those who believe on Him shall not perish but have everlasting life. Sabihin po natin ang prayer na ito, tayong lahat. Panginoong Yesus, marami pong salamat sa iyong pag-ibig sa akin. Tinuturuan mo ako kung paanong mabuhay ayon sa iyong kalooban. Narito ang buhay ko. Iniaalay sa iyo. Buong buo ang aking pagkatao, ang aking isip at puso, kaluluwa at espiritu. Ikaw ang maghari sa puso ko. Patuloy mo po akong baguhin. Handa ako maglingkod sa iyo at sumunod sa iyo. Simula po ngayon, aking tutuparin ang mga binitiwang kong salita sa mga nagdaang panahon na paglilingkuran kita, mamahalin kita, ibibigay ko ang para sa iyo upang ako'y patuloy mong pagpalain. Ito po aking panalangin. Amen. Yes, Lord. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am, with all I am. Father God, I pray na ang bawat isang naririto magiang nasa kanilang mga tahanan na ngayon po'y nanonood wherever they are. Touch them by your Spirit, Lord. Lord, simula ulong gantalampakan nila, maramdaman nilang kilabot at hipo ng banal mong Espiritu, Panginoon. Ano man ang kanilang mga problema at suliranin, Lord, ikaw ang kalutasan at pag-asa ng buhay. Pagalingin mo mga may karamdaman at sakit, Lord Jesus. Ayusin mo, tugunin ang mga problema at lutasin ang problema ng iyong mga anak. Buuin mo ang mga relasyong nasisira ng kaaway, Panginoon. Palakasin mo ang espiritong
nanghihina at nanlalamig, O God, pag-apoy mo ng iyong kapangyarihan. Lord, I declare breakthrough and revival upon their hearts, O God. Let your Spirit continue to touch their lives in Jesus' mighty name. Lord, hayaan mo po, Panginoon, na magkaroon ang bawat isa ng strong, Lord God. Lord, determination, strong, Lord, to do your will, O God. Lord, nagawin ang mga pangako nila sa iyo, Panginoon. Lord, salamat dahil sa paalala mong ito'y narito kami handang tumupad upang maranasan ang tagumpay ng buhay. Lord, ang mga salita namin ay narinig mo sa matagal na panahon at nais mong ito po ang panahon na upang isakatuparan po namin. Lord, salamat po ng marami. Ngayon po ang aming desisyon na uunahin ka namin sa buong buhay namin. Dahil ang buhay na ito'y maiksi lamang na kahit anong oras pwede mo itong bawiin. Lord, salamat. Bless each and every one. Maramdaman namin ang kalapitan mo at gabay mo sa araw-araw naming buhay. Makapamuhay kaming lahat ng tama, maayos, matuwid sa iyong harapan araw-araw. Shield each and every one, Lord, with your heads of protection, your guidance, your blessing, your favor, Lord God, sa mga may businesses. Lord, i-bless mo, i-prosper mo ang kanilang mga businesses, O God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, salamat. Turuan mo kami paano ma-manage, mapangalaga ng aming pamilya, ang mga bata, ang mga anak, ang mga blessings na ibinibigay mo sa amin. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Marami pong salamat. Pinagpala mo ng iyong mga anak. Spiritually, materially, financially, emotionally, O God, mentally. Thank you, Father. We give you praise, we give you honor, we give you glory. In Jesus' mighty name. Everybody says, Amen, Amen, Amen. Hallelujah. Umarap kayo sa kaliwa nyo, sa kanan, sa likod. Sabihin nyo po sa Kanya, pinagpala ka ng Diyos ngayong umaga. Sa kabila, pinagpala ka ng Diyos ngayong umaga. Pinagpala ka ng Diyos ngayong umaga. Amen. Praise God. Hallelujah. Magpasalamat nga tayo kay Lord. Amen. Purihin natin siya, yung ating praise kanina. Amen. Papurihan natin ang Panginoon sapagat lahat tayo may hininga. Sabi ng Bible, let everything that hath breath praise the Lord. Amen. Amen. Sige po, mawin tayo sa Panginoon. Hallelujah. Let everything that is breath. Everybody clap your hands. Praise the Lord. Let everything Let everything that is breath. that is breath Praise the Lord. praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. I praise in the valley, praise on the mountain. I praise when I'm sure, praise when I'm doubting. I praise when I'm numbered, praise when surrounded. 'Cause praise is the water my enemies drowning. Come on, say! As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Oh my, everybody praise, praise the Lord. Oh my soul, I praise when I'm feeling, I praise when I'm low. I praise 'cause I know You're still in control. My praise is a weapon. It's more than a sound. Oh, my praise is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Come on, church, let's praise the name. Praise the Lord. Oh, my soul. I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Sing praise. Praise the Lord. Oh, my soul. Hey. I praise 'cause you're sovereign.
Praise cause you reign. Praise cause you rose and defeated. Come on, let's declare. Praise cause you're true. Praise cause there's nobody greater than you. Say, I praise cause you're sovereign. Praise cause you reign. Praise cause you rose and defeated. I praise cause you're faithful. Praise cause you're true. Praise cause there's nobody greater than you. I praise cause you're sovereign. Praise cause you reign. Praise cause you rose and defeated the grave. I praise cause you're faithful. Praise cause you're true. Praise cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Come on, praise Him now. Praise the Lord, oh my soul. Sing praise, praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it? Lord, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Praise the name. Praise the Lord. Oh, my soul, sing praise. Praise the Lord. Oh, my soul. Say, let everything that has breath praise the Lord. Come on, pray. Praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise God. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabi nga ay, nakapag-decision ba tayo ngayon to fulfill our vows? Amen. No? Sabi nga po, it is a decision making. Ito ay isang decision making, no? Nakasalalay ito sa atin. At alam nyo, ang sabi sa Bible, delight thyself unto the Lord and He will give you the deepest desire of your heart. Kaya hayaan natin na maging desire ng puso natin ay ma-fulfill natin yung ating mga pangako sa ating Panginoon. Amen? Dahil ang sabi nga ay, naroon na siya naman, sa Kanya nanggagaling ang lahat. Wala tayong may pagmamalaki. No? Wala tayong may pagmamalaki. Sa Kanya nanggagaling ang lahat. Ang nais lang ng ating Panginoon, we must continuously delight ourselves unto Him. Patuloy nating hayaan ang ating mga puso ay, sabi nga, ang laging hinahanap ay ang ating Panginoon, ang Kanyang presensya. At ang sabi niya nga, He will give us the deepest desire of our heart. Amen? At sa oras na ito, no, sino dito ang nakakaalam ng Philippians 4:6? Philippians 4:9 pala. Philippians 4:9. 4:19. Philippians 4:19. Sino ang nakakaalam nito? Ito'y pangako ng Diyos. Philippians 4:19. Taas ang kamay. Ha? Hindi nyo alam yon? Hindi nyo pinangahawakan yung pangakong yun ng Panginoon? Ang sabi dito, but my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Yan ay pangako ng ating Panginoon. Lalo na ngayon, maraming mga balita na kung saan ay nagtataasan ang lahat ng mga bilihin. Pandak na lang ang hindi tumataas. No? Pero ang sabi ng Panginoon, pangako niya, He will supply all our needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Pero alam niyo po, kailangan po, binabasa din natin yung bago mag-Philippians 4:19.
Dahil nandito po yung susi. No? Nandito yung susi para itong Philippians 4:19 ay mangyarit maganap sa ating mga buhay. Alam niyo po, kung alam po natin ang mga katotohanan, ito pong taon na ito ng 2024 is the year of excitement. Bakit? Dahil ito yung pangako niya that He will fulfill His promise. Hindi na magtatagal. Amen? Hindi na magtatagal. I-fulfill niya yung kanya mga pangako. Ang tanong, may pangako ba tayo na nakatago sa ating mga puso? May mga pangako ba tayo ng Diyos na mapanghahawakan natin? Magtaasan man lahat ng mga presyo. No? Hindi tayo maapektuhan dahil may ibibigay ang Diyos sa atin. He can supply all our needs according to His riches in glory. Basahin natin sa verse 17. Yan. Yan. Ang sabi dito, not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound to your account. Ang sabi sa 18, but I have all and abound, I am full, having received of Epaphroditus the things which were sent from you, an odor of a sweet smell, a sacrifice acceptable, well-pleasing to God. No? Ito po yung pagkakataon na kung saan sa pamamagitan ni Epaphroditus, no, ipinadala nila kay Pablo yung kanilang mga tithes and offering para magamit for the expansion of the kingdom of God. Bagamat may mga problema, may mga pagsubok, pero naroon na ang mga tao ay handa na ibigay ang dapat ibigay sa Diyos. Kaya nasabi ni Pablo, my God will supply all your needs according to His riches in glory. Kaya ang susi po niyan ay yung ating matapat na pagkakaloob sa ating Panginoon. No? Hayaan natin na kung paano napag-aralan natin to fulfill our vows. No? Na magawa natin yung ating mga pangako sa Diyos na ibibigay natin ang dapat nating pagkaloob sa Diyos. No? Alam niyo po, ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. At ako po personally, gusto ko po magpatotoo sa inyo, very exciting po ang taong ito ng 2024 sa akin. Sabi ko nga po nung isang linggo, no, may pangako na ibinigay ang Diyos sa puso ko. January, ang salita niya na ibinigay sa akin ay Isaiah 45, the wealth transfer. The transfer of wealth. At nakikita ko na po yun, it will be accomplished. No? It will be fulfilled by our God. No? At praise God, alam niyo po, sabi nga po, dahil alam ko na ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako, yung pong pagkakaloob, ito po ay kailangan maging tapat din po sa atin. Every time po na makakatanggap po ako ng blessing, lang, kundi more than 10% ang may bigay ko. At nakita ko po yung katapatan ng Diyos. Isa pong patotoo, beginning this year, sabi nga, binigyan ako ng Lord ng excitement, no? Na talagang magugulat ka sa gagawin ng Diyos. Ito pong buwan ng February, katulad ng sinabi ko nung nakaraan, no? 2 pinto ang bumukas. Meron po kaming dalawang travel ngayon. Next week, nasa Macau po kami, no?
At next, sa susunod na Sunday, ano naman po ay sa Dubai. Ito pong Dubai talagang, sabi ko, Lord, kasi niyaya po ako ng ate ko. Pagkabat di ko po kasama si Bishop pag alis papuntang Dubai, niyaya po ako ng ate ko. No? Last year, nagpunta na po siya ng Dubai, may inattend siyang conference. At sa pagkakataon na ito, naroon na niyaya niya ako na umattend doon sa conference na yon. Pero sa pagyaya niya, hindi naman siya nagsabi na, sige, ako magpapamasahe sa'yo. Ako yung, ganun, wala eh. Pero bigla po ako nagkaroon ng desire na sumama. No? Kaya ako po ay nag-step of faith. Nag-step of faith ako. Nagpabook ako. Sabi ko, Iyay, i-book mo nga ako ng Dubai. Yan. Na-i-book po ako, worth 25,000. Eh, kailangan din ang tawag dito, ang visa. No? May visa fee pa. Hindi ko alam kung magkano. Pero mahal din, no? Pero alam niyo po, tinayuan ko ang pangako ng Diyos na ang sabi niya, I will supply all your needs according to His riches in glory. Kaya po, last week, malapit na po ang bayaran nung pinabook ko na ticket. Alam niyo po, ang sabi ko lang kay Lord, Lord, kayo ang magsusupply ng mga pambayad ng ticket na yan, no? Yung pambayad ng yung visa na yan, you will supply all my needs. Yung hotel po na tutuluyan namin doon, kasado na po, no? Dahil nagpabook na yung ate ko. Bigla po nung nakaraan, no? Nung naka-chat ko po yung aming anak na si Shekanaya, nakasakay uli siya sa barko, bigla siya nagsabi, kasi alam niyo po, hindi ko po gawi na manghingi sa aking mga anak, no? Dahil ang alam ko, ang mga magulang ang nagsusupply. Kaya hindi po ako nanghihingi. Pero nung time na yon, bigla po sinabi po ni Naya sa akin, sabi niya, Ma, kailan ba yung punta niyo ng Dubai? Sabi ko, 19 to 27. Sabi niya, magkano yung ticket mo? Sabi ko, 25,000 yata. O sige, Nay. Sabi niya, sige ma, ako nang bahala doon, ako magbibigay. Sabi ko, thank you Lord. You supply all my needs. Ngayon, visa na lang. Praise the Lord. Nakontak ko yung dati naming leader, kabataan, nung kami po ay nasa Mindoro, na ngayon ay nasa UAE, Etihad. Doon siya nagtatrabaho. Eh malapit lang daw yun sa Dubai, 2 hours lang. At alam niyo po, siya ay ang tawag dito? Nag-volunteer. Na ang sabi niya, sige po, ako na ang magpa-process ng visa nyo. No? Ako na yung mag-garantor sa inyo. Oh, praise the Lord. No? At kahapon, kagabi, no? Bigla akong naroon na chinat. Na ang sabi niya, pakisend nyo na po yung ipaprocess ko na sa Monday. Eh sabi ko sa kanya, paano ko pa dadala yung bayad? Kasi may bayad po yung yung visa, pagkuha ng visa sa Dubai. Paano ko pa dadala yung bayad ko doon sa visa na kukunin mo? Alam niyo ang sagot sa akin, Pastora, don't worry. Be happy. Ako na po ang bahala doon. Amen? Kaya, alam niyo, sabi ko nga, Lord, grabe po, no? Kung alam niyo ang pangako ng Diyos, kung tatayuan niyo ang pangako ng Diyos, ma-excite ka, no? Dahil makikita mo yung katotohanan. Kung paano sinabi niya, I will fulfill my promise. Gagawin at gagawin niya. No? Kaya sa umaga pong ito, napakadami pong promises ng Diyos. May malaki kang utang, kayang-kaya kang isalba ng Diyos dyan. Amen? No? Kayang-kaya niya. Ang sabi lang ng Panginoon, delight yourself unto the Lord. He will give you the deepest desire of your heart. Ano yung deepest desire ng heart mo? Makawala sa utang? Mabuo ang pamilya? Magkaroon ng kagalingan? Walang imposible sa ating Diyos. Amen? Nothing is impossible unto Him. Fulfill our vows. Fulfill our vows. Maging tapat tayo sa ating mga pangako sa ating Panginoon.
Alam niyo po, ito pong church na ating tinatatayuan ngayon, nag-umpisa po ito sa katapatan ng pangako, no, na ibinigay sa Diyos. Dahil wala pa po yan, wala pa, parang bukid pa yan. Baku-baku pa yan. No? Alam niyo po, bigla po nangusap ang Diyos sa akin kasi mag-a-anniversary noon. Ang sabi ng Panginoon, doon kayo sa lote, mag-anniversary. Samantalang noon, nagkakaroon po ng gathering doon sa clubhouse, yung pagpasok dito sa Navarre. Clubhouse na yun, doon kami nag-gathering noon. Mag-a-anniversary. Ang sabi ng Panginoon, doon kayo sa lote, mag-anniversary. Sabi ko, kung titingnan mo, paano kami mag-a-anniversary doon? Paano namin gagawin ng anniversary doon? Tiwangwang na lupa. Hindi man lang tag dito, patag. No? Pero dahil alam ko, narinig ko, kilala ko yung Diyos na pinaglilingkuran ko, sinabi ko po kay Bishop, sinabi ko sa ibang leaders, doon tayo mag-a-anniversary sa lupa. Kahit mag-tent lang tayo, pero doon tayo mag-a-anniversary sa lupa. Alam niyo po, yun lamang ang hinihintay ng Diyos sa atin. Yung pagsunod sa Kanya. No? Yung pagsunod sa Kanya. Yung paghakbang mo by faith. Kahit wala ka pang nakikita. Kahit hindi mo pa nakikita pero humakbang ka dahil sinabi niya. Alam niyo po, hindi po pumayag ang Diyos na kami po ay mag-tent lang sa lugar na ito. Bigla-bigla po, dahil kami po noon ay nag-uumpisa pa lamang, ang isa po sa strategy namin noon ay nag-feeding kami sa Parañaque, no? At isa sa mga nagsusuporta sa amin sa gawain ng Panginoon ay ang kapatid ko na nasa US, yung ate ko. Ang sabi ko sa kanya, Ate Glo, nandito na yung mga pictures. Wala pa pong Facebook noon. Ano ba yung noon? Friendster. Sabi ko, nakapost na yung mga picture doon sa sa Friendster. Tingnan mo na. At alam niyo po, grabe ang Diyos. Habang tinitingnan niya yung mga pictures, yung mga feeding namin, no, pinakain noon, tinuruan doon sa Parañaque, no? Habang tinitignan niya, sinilip nung asawa niya, si Kuya Dodong. At alam niyo, nung sinilip yon ni Kuya Dodong, ang sabi ni Kuya Dodong, ipe-pledge ko ang una kong sahod sa susunod na taon. Kasi December yun no? Ipe-pledge ko, no? Buong sahod niya, $2,000. At alam niyo po, praise the Lord, may kinausap po ako ditong isa sa members natin noon. Sabi ko, Kuya, may magpe-pledge po para sa gawain ng Panginoon. No? Handa po ba kayo na pahiramin muna ako, ibabalik ko sa inyo $? Kasi nag-iipon siya ng dollars. Tuwan-tuwa siya. No? $2,000. Pinahiram niya po ako ng mahigit 100,000. No? At alam niyo po, nung time na yon, ilang araw na lamang, mag-a-anniversary na. Kinausap ko po sila, yung mga tatay. Pinangungunahan nila Kuya Perdi. Sabi ko, Tatay, makakagawa ba tayo dito ng, sabi nga ay, magiging parang sambahan natin for 10 days? 10 days lang yun 11 days. Alam niyo po, biglang nagkaroon ng excitement ng mga tatay. Opo, kaya natin. No? Kaya alam niya, nung time na yon, namili kaagad kami, mga bakal. At alam niyo, nag-umpisa po kami dito. Naroon po na nagkaroon halos 2 span yata. No? Bakal na, may yero pa, napatag pa. 11 days lang. Nandun yung excitement ang lahat. Yung mga tatay tulong-tulong. Yung mga nanay nagluluto. No? Kaya makikita niyo po, ito ang yung excitement na nais ng Diyos na maranasan natin itong taon na ito ng 2024. Maniwala tayo, magtiwala tayo. God will fulfill His promise. At ang sabi doon, hindi na magtatagal. Amen? Hindi na magtatagal. Fulfill our vows. Fulfill our vows. Meron tayong kailangan gawin. No? Maging matapat tayo.
Dahil ang Diyos na pinaglilingkuran natin, siya ay tapat magpakailanman. Amen? Kaya sa umaga pong ito, hayaan po natin na sa ating pagkakaloob, no? Kung naroon po na dumating sa punto, hindi nyo na-fulfill yung dapat nyong, habi nga yung vow nyo o yung inyong pangako sa Diyos, una, magkaroon tayo ng will o desire. No? Magkaroon tayo ng desire sa puso natin. No? Dahil ang sabi ng Diyos, I will give you the deepest desire of your heart. Narinig niyo po ba yung minsan nagpatotoo yung aming anak na si Shelemaya? Nasa business sila. Dumating sa punto, nagkaroon siya ng desire na, Lord, gusto po namin na magkaloob sa inyo ng 6 digit, no? Sa aming tithes. 6 digits. Ano ibig sabihin pag sinabing 6 digits? Magkano kinikita mo nun? No? Nasa milyon na yon. The Lord fulfilled the desire of His heart. Kahit siya, nagulat siya. Nakapagbigay sila ng 6 digits na tithes nila. Kaya nag-uumpisa po yon sa desire natin. No? Sa decision natin, katulad ng ating pinag-aralan ngayon. Nag-uumpisa ang lahat sa decision natin. Maging sa pagkakaroon natin ng buhay na walang hanggan. The eternal life, it starts from our decision. Na lumapit sa Panginoon, magpakumbaba sa Kanya, tanggapin siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Kaya tandaan po natin, it starts from our decision. Nag-uumpisa ang lahat sa decision natin. Kaya sa umagang ito, sa ating gagawin, let our decision be acceptable unto God. Sa ating pagkakaloob, kilala niya tayong lahat, no? Ang nais ng ating Panginoon, makita niya sa ating mga puso yung desire natin, Lord, gusto ko pong sundin ang kalooban niyo. Nais ko pong sundin, Panginoon. Nais ko pong, Lord, na ibigay ang dapat na ibigay para sa inyo. Sapagkat ang lahat naman ng bagay ay galing sa inyo. Amen? Yumuko tayong lahat at pumikit. Ama namin Diyos, salamat. Sapagkat ang inyong salita ay buhay at makapangyarihan. Salamat po. Katulad ng sinabi sa Numbers chapter 23, Lord, you are not a man that you should lie. Pag sinabi niyo, Lord, tutuparin niyo, gaganapin niyo ang mga pangako niyo. Kung paano sinabi niyo, Lord, sa Philippians 4:19, that you can supply all our needs according to your riches in glory. Not according to the riches, Lord, ng aming bansa or economy ng aming bansa, but according to your riches in glory. Father God, hayaan niyo po na magkaroon ng desire ang puso ng bawat isa sa amin na tuparin ang mga pangako. Tuparin, Panginoon, ang mga kalooban niyo sa aming mga buhay. Let not our will, but your will be done, O God. Lord, pagpalain niyo po ang aming pagkakaloob sa inyo. Kung ito man po, Panginoon, ay hindi tama, Lord, kayo po ang maggawa, kayo ang magbigay ng pagkakataon na maging tama ang lahat ng aming gagawin. Upang, Panginoon, una, mapaluguran kayo. Pangalawa, maranasan namin ang kapangyarihan nyo. Salamat, salamat. Bless your people right now. Hayaan niyo po na mga salita na narinig ng bawat isa ay tumimo sa aming mga puso, maikapamuhay namin upang maranasan namin ang kadakilaan mo sa aming mga buhay. Marami pong salamat. Truly, Lord, all the glory, all the praises, all the thanksgiving belongs to you alone. In Jesus' name, amen and amen. He lit the splendor of heaven.
Glory is destiny.
Taas po natin ang hostia. Lord, bless this bread or hostia, simbolo ng iyong katawang nabayabay sa krus. Sa sandali namin itong kainin ay dumalo ang kasiglahan ng katawan, kalakasan, kalusugan. Salamat po, Ama. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Sabay-sabay natin kainin. Lord, i-bless nyo rin po ang juice, simbolo ng iyong dugo na nagugas na aming kasalanan. Maglinis ito ng aming loob ng katawan. Thank you, Lord, for the miracle healing. In Jesus' name, amen. Amen po natin. Amen. Sige po, ipasa niyo pa kanan, pa kaliwa. Kukunin muli ng ating mga asher. Manatili tayo nakatayo. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us. In Jesus' name, amen. Amen. Sige po, maupo ng bawat isa. Bago meron po tayong mahalagang announcement. Amen. Dadako po tayo sa ating announcement. Yan, meron po tayong eating fellowship after po ng service. Kaya po, we invite everyone po na magstay at makipag-fellowship po sa ating mga kapatid. Amen. Yan po, meron po tayong prayer and fasting this coming February 5 to 7. So, ang prayer focus po natin is about po our nation po, the Philippines. Ipag-pray po natin yung President, Vice President, and government officials, economy, God's protection from natural and man-made calamities, and pray as the Holy Spirit guides po. Ito, isasenda lang din po to sa mga group chat po natin sa Facebook para po ma-remind po tayo. Next po, we invite every couple po sa ating couples night ngayong sa darating na February 17. So, pwede na po tayong mag-register today kay Pastora Chic po. And yung payment po, pwede naman po siyang on or before February 17. So, ang registration po natin is 1,000 every couple. Kapag po hindi nyo kasama po yung partner nyo po is 500 po. Yan, pwede na po tayong mag-register. School of Leaders po. So, pwede pa pong humabol po and ini-invite po ang lahat po, lalo na po yung mga leaders and workers po na umattend po sa ating School of Leaders. So, ang ating next session po is February 17, 2024 po. Umaga po siya, 10 to 3 po. So, may registration din po yon 500 po every session. So, we encourage din po, yan po, lalo na po na dito po ang ating mga satellite church. Meron po tayong youth revival po sa darating na February 24. So, may registration din po to na 100. So, ini-invite po namin yung mga youth. Maganda po ang gagawin ng Lord sa event po natin na to sa darating na February 24. And Speak Life po every Mondays, 7:30 p.m. And ang ating spiritual feeding po every Tuesday. Nagtuturo din po rito si Bishop Jimmy po continuation po nung ating mga nung sa School of Leaders po. And midweek po every Wednesday, 7 p.m. And Tinig ng Pag-asa every Thursday, 7:30 p.m. And Soaking po every Friday, 7:30. So, ang nakaschedule po ngayong second Friday is men's po. So, we encourage po lahat po ng ating fathers mula sa youth, sa mga kids po, pwede din pong mag-join. Lahat po ng kalalakihan po natin ngayong Friday po na darating. And ang ating online prayer gathering po ng fathers, mothers, and fathers po, ito po, pastors po, ito po yung mga schedule po. And don't forget po to like, follow, and subscribe ang ating Facebook page at ang ating YouTube channel na J Blue Church po. Yun lamang po. So invite din po ang ating mga February celebrants po to come po sa harap. Ipagpe-pray po tayo ni Pastora Chic. Lahat po ng February celebrants. Sige po, tinatawagan po natin ang ating mga
celebrants ng February. Kahit po inyong wedding anniversary, we also invite you po to come. Announcement lang po, habang pumupunta po dito yung mga celebrants natin, baka po meron po kayong mapansin na bangle or bracelet na na gold na hulog po kanina ni Ate Aileen. So baka po may mapansin po kayo sa inyong mga paa-paa. So Ate Aileen, pakitaas po ang inyong kamay. Ayan. Ate Aileen, pakitaas po ang kamay. Yan, siya po, si Ate Aileen. Nahulog po niya kanina. Baka po mapansin nyo, pakibigay na lang po sa kanya later. Sige po. Dito po tayo, wag po kayo magsiksikan. Ayan. So meron pa po ba sa kids po natin sa likod? Baka po may mga celebrants ng February, pakitawag po sila para po maipag-pray po natin. Mga birthday celebrants po ng February. Yan, and even mga celebrations po. Wedding celebration, mga celebrants, wedding anniversaries po. Sige po, kung wala na, pwede po nating ituon ang ating mga kamay sa sa buhay po ng bawat isa sa kanila as we will pray. Thank you, Lord. Heavenly Father, we thank you po, Panginoon, sa buhay ng mga kapatid at magulang namin na magdiriwang or nagdiwang na, Panginoon, ang kanilang kaarawan ngayong February. Lord, thank you, O God, for this year, Lord, ay patuloy mong patutunayan sa kanila ang iyong kabutihan, ang iyong kadakilaan, O God. Lord, continue to bless them exceedingly, abundantly, more than they could ever ask or think. And Lord, mga pangako mong inilagay sa kanilang mga puso, O God, Lord, kami nakiki-agree sa kanila that they will receive, O God, Lord, your promises into their lives, O God, as they will enter this new year of their lives. Lord, continue to prosper the works of their hands. Lord, bless, O God, Lord, every na direction, Panginoon, na kanila pong lalakaran, na kayo pong mag-iingat at maggagabay sa kanila, magbibigay ng karunungan, katalinuhan na nanggagaling po sa inyo. Lord, thank you, Father God, for your protection, for your guidance, O God, into their lives. Lord, we declare, O God, they are blessed, O God, Lord, in all aspects of their lives, O God. At Lord, salamat po, Panginoon, that no weapon formed against them by the enemy will prosper, O God. Lord, thank you, O God, for you will increase them, O God, especially, O God, in their spiritual lives, O God. Lord, let there be, O God, the spirit of discernment upon their lives, Lord, that they will be able to discern the things that comes from you and the things that comes from the enemy, O God. Lord, we pray, O God, that you will also bless their families, O God. Lord, bless their loved ones sa kanila po, Panginoong mga trabaho. Lord, sa kanilang school, O God. Lord, bless them, O God. We declare, O God, your favor, Lord, that even, O God, the favor of man upon their lives, O God. Lord, thank you po, Panginoon, na kami ay nakikigalak, nakikiisa, Panginoon, Lord, sa kaarawan nila, O God, ngayong February, O God. And Lord, we know, O God, that you will reveal yourself unto them, O God, strong and mighty, O God, Lord, this year, O God, of their lives. Lord, salamat po, Panginoon, for the fulfillment of your promises into their lives, O God. At Lord, salamat, Panginoon, that they will see and taste that you are good to their lives. So, Father God, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. We bless you. We honor you. We glorify you. These things we pray in Jesus' name. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Let's sing it again. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, sabay-sabay po kayo blow your candle. Okay po, happy birthday po sa bawat isa. Okay, God bless you more po. At
we also, again, we are inviting po yung mga first-time visitor po natin na tinawag po kanina. Or baka po meron pa pong hindi natawag. Can you please come in front? Meron lang po kaming, first-time visitor po natin again, si Ate Doris. Dajak lang. And we want to also acknowledge po si Tita Chris, si Tito Alex. Yan po, good morning po sa bawat isa. Yung mga first-time visitor po natin, can you please come? Mga usherettes pala po, can you guide them in front? At ipagpe-pray po sila ni Bishop. Ayan po, sige po, yan, yung mga first-time. Welcome po to Jesus Be Lifted Up Church. Ayan, we welcome you po into the presence, into the house of our God. Sige po, baka po may mga first-time visitors pa po tayo na hindi natawag kanina. Please, come over at meron lang po kami. Sa isang tama at Bibliang paraan. Bless them exceedingly abundantly, Lord. Be closer unto them more than ever. Bahot mga ginagawa, O God. We entrust their lives unto you, Father God, in Jesus' name. Amen. Ayan. Sige po, maupo mo ng bawat isa. Habang pinapakain po mga bata, mamaya susunod po tayo. Ipakita ko, hindi po natin na panood dito noong January. Ito po yung ating 2023 na accomplishment, yung ating mga missions, yung ating mga crusade, mga binuksang gawain sa Jensan, sa Mindoro, dito pa po sa buong Luzon. No? So, kaya po ating panoorin saglit, Henry. Ayan. Ayan po sa General Santos City nung kami po yung magpunta ni Reverend Burr. Yan po yung sa Labangal, Jensan. Yan po yung sa Sarangani Province sa Barangay Malandag. Ito po yung ating youth gathering last year. Dito po yan. Ayan si Pastor Lito. Sa Bohol. Nagkaroon po tayo ng ayuda o gift-giving sa mga dumalo. Ayan. Nagkaroon po sa Parañaque nung anniversary last year.
family camp sa Cavite. Amadeo po yan, Amadeo Cavite. Ayan, Camellia po, nag-anniversary last year. Ito naman po sa Zambales, sa Narciso. Ayan, Pastor Dong, yung ating Pastor Don. Ito naman po sa Ghana, anniversary. Ayan, nandyan sila. Ito naman po, 12 years anniversary natin. Bishop Sammy Cascalia. Po sa Nauhan, Oriental Mindoro. Si Reverend Burr. Ito po sa Mangangan, Bako, Oriental Mindoro, sa may paanan ng bundok. Naman po sa J. Blue Kamansihan, Calapan, sa pangunan ni Pastora Jonah. Ayan. Sa gymnasium ginawa. Ito po ang Vacation Bible School. Ang mga bata ay tinuruan sa pangunan ni Pastora Shika Inan. Po sa Balubal, Cagayan de Oro, Pastor Ching Motoy. Galing po kami dyan noong last year. Ayan, Pastor Ching. Naman po, nagkaroon tayo ng Leadership Worker Summit. Dito po yan. Pastor po, J. Blue Calapan, Mindoro. Anniversary last of November. Yes, Pastor Ola. Yes. Pastor Romel. Tumang po sa Alaminos, Pangasinan. Anniversary po doon si Pastor Dong ang guest. Yan ang pastor natin, Pastor Gam. Pastor ng Alaminos, Pangasinan. Ito naman po sa J. Blue Bulalakaw, Oriental Mindoro. Last December. At ito naman po, J. Blue Bonbon Anniversary. Halapan. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Praise God. Yan po ang mga gawa ng Diyos sa atin. At meron po tayong binuksan ngayon. This year by September, pupunta po tayo ng Jensan. Doon po sa Barangay Kalumpang. Si Pastora Helen Bagulaw ang ating pastora po doon. No? Existing na po yun. Goy, nandiyan ba? Sinend ko sa messenger mo para makita lang natin. Ayan. So, mamaya po may meeting ang mga lahat ng workers, leaders at pastor natin, may meeting po tayo. Ayan po. Sa Barangay Kalumpang, sa Jensan po yan. Isa pa, Goy. Sa Jensan po. Yan po, yan church natin doon. At si Pastora Helen po ang ating pastora doon. No?
Meron po tayo ngayong gawain sa Jensan, 2. Tsaka sa Sarangani, yung Barangay Malandag. Ayan pa po, ayan. No? So, purihin ang Panginoon. Amen. Muli natin palapakan ng Diyos. Thank you, Lord. Hallelujah. At magbubukas din po tayo sa Lipa. At ang ating mga taga-Camellia po ay sinamahan ko na roon. At sa Batulaw din po, meron tayo sa Batulaw. Ano? Parang wala, hindi nag-anniversary. Parang nag-Thanksgiving, Parang hindi nakasama dyan. No? Ayan. Meron din po tayo sa Batulaw, Batangas. No? Existing po yung gawain doon. At magbubukas na rin po tayo sa Lipa, Batangas. Meron po doon 1 hektaryang binebenta. Bibilin po natin yon sa biyaya ng Diyos. Amen. Magtatayo tayo doon ng campsite. Makita nyo po yung lugar, tahimik, very nature po siya, at si Lord ang bahalang magbayad puro. No? 1.5 yata halaga, no? Basta bibili natin yon in God's time. No? Tatayo tayo ng campsite, pwedeng 2 hektarya, kahit 3 million yung halaga, kay Lord manggagaling yan. Basta may himala si Lord na gagawin. Hintayin natin yung time na yon, no? Amen. So, sige po, tumayo ang lahat. At tayo po'y dadako sa panghuling prayer. At after lunch, no? Meron po tayong lunch dyan. Magla-lunch tayong lahat. At pagkatapos nun, lahat ng workers, leaders, pastor, may meeting tayo. Para sa camp naman po yung ibababa ko sa inyo sa March 27, 28, 29. Okay. Sige po, ibalik natin kay Lord ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Po tayo, Lord, sa natutunan po namin, Lord, ano mang ibibigkas ng aming bibig, Lord, ay paninindigan namin, Panginoon, lalo't ito'y pangako sa inyo, Panginoon. Hindi man sa inyo, Lord, sa aming kapwa, Lord, tatayuan namin to at titindigan, Lord, kagaya ng mga pangako nyo sa amin, Panginoon. Lord, maraming salamat po sa inyong ginamit, Lord, na nagayag na inyong salita. Ibalik nyo po ang lakas na
nawala sa Kanya, Panginoon. At sa inyo mga ginamit simula umpisa, Panginoon, kayo po ang magbabalik ng kalakasan sa kanila, Panginoon. At Lord, ingatan niyo po kami, Lord, kung paano niyo po kami dinala dito ng ligtas, maayos, Panginoon. Ganon din po sa pag-uwi namin sa aming pansamantalang tirahan dito sa lupa, Panginoon. Naway, Lord, napapurihan ka namin na nasamba sa buong oras na kami nag-aawitan, nakikinig na inyong salita. Panginoon, maraming salamat po, Lord, sa inyong mga tinuro sa amin, Lord. Naway naitanim po namin ito sa matabang parte ng aming puso, Panginoon. Sa inyo lang po ang aming pagsamba, pagpupuri, pagpapasalamat, Panginoon. In Jesus' name. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen.